Ano, magsibalikan yung mga viewers ko. May harang na ako. May harang na ba ako? Wala pa rin. Harang. Wala ba akong email? Yan, may harang na. Yun lang pala yung gusto ni Tatang Lintian na, oy. May harang na. Oh my goodness, bumalik na yung harang ko. Yun pala yung problema ni Lolo, oy. Yan mga lalas, may harang na si host. Magsibalikan na po kayong lahat. Sana yung yung kanina magsibalikan lahat. Mga lalabs, I'm back. Ayan, Odon, may love shot. I love you. Ayan, ayan. Love you so much. Jonas Kila loves. Ayan, Lisong Sun lalabs. Salamat naman. Patamsak ko, salamat. And mga lalabs, bumalik na yung aking harang. Kasi Odon kanina lalabs. Wala akong harang. So ngayon nag-take 2 ko ngayon. Kasi anong problema? Bakit walang harang si host? Ayan, salamat naman. At may harang na ako. Kanina talaga wala. Sige, Odon, ipin kita ngayon na. Tingnan natin, Odon, kasi nag-take 2 ako lalabs. Pansin mo, nag-take 2 ako lalabs. Kasi kanina wala tayong harang. Nagpalit lang ako ng profile. Yun kasi ang gusto ni Lolo. Magpalit daw ng profile. So, ayan, meron na tayong harang uli. Binalik na ni Lolo yung harang ko. Talaga to si Lolo, yo. Kanina as in yung 1, 2, 3, 4. Yung mga lalabs, 3 hours na LS ko. O dun walang harang. Kanina ngayon, bumalik na. Yan, nag-take 2 ako. Gusto lang pala ni Lolo ng bagong profile. Gusto lang niya pala ng bagong profile para ibalik yung aking harang. Ay. Raylan dan ayan, dikit po sa'yo. From Odon. Ayan. Da-da-da-dan, da-da-dan. Tayo.
Yan na wala na kanina o doon, napakadaming tao kanina. Ito trinay ko lang uli kung may harang na ako, may harang na nga. Kanina lang wala. Tamsakan natin yan. Sherwin Reyes, lalabigalab shout out. It with Kathleen Tamsak. Eh, nag-take to tayo mga lalabs. Nag-take to si host. Kasi yung unang ilis ko walang harang. Pinatay ko siya mga lalabs kanina, sobrang madaming tao. Kasi nakaon naman yung aking harang. Bakit walang harang? Ayan, Sherwin Lalab, Migalab shoutout. It with Kathleen Lalas, Migalab shoutout. Ayan, Sherwin po, nagbaba po ng bahay mga lalabs. Ayan, may harang na ako. Salamat naman. Flores Remix. Lumipat na yung iba sa iba. This is RBF Mini Sound. Ayan, Sherwin Reyes, lalabs. 14 na pala. Ayan, John Gabs, Music Vlog Idol Lin Tamsak. Ayan, John Gab, lalab, Miguelab, shout out. Salamat sa iyong patamsak. Salamat sa patamsak, John Gabs, lalabs. Miguelab, shout out idol. Ayan. Miguelab, shout out din sa iyo, lalabs. Let you go. You're welcome. Ayan. TikTok ko na to, June Gabs. Nag-TikTok tayo.
Wait lang. Need me. Mga lalabs, wait lang kasi kakain lang po ako. Kain lang po ako saglit mga lalabs. Kitchen Bia lalabs, you come back, thank you. Ayan. Now I have take 2 because the first LS I don't have harang. That's why now I take 2. Kitchen with Bia, English pa to si Kitchen Bia. Maglahi ba to? Baka mapaya ako. Benji Flores Remix. Wait lang mga lalabs ha. Alhamdulillah. Mga lalabs, wait lang, kakain lang po ako ha. 4 million in the house, just wait. Kain lang si saglit.
Baby, ito lang pala baby yung gusto ni Tatang. Eh, And it goes a little something like this. oh, Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. init. Hmm. DJ Rams. Idol. And it goes a little something like this. Cause this boy wants to spend the day. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Hey, don't let him steal your love from me. Lanao del Norte. Mix Club. DJ Rams. Idol. Diba? Lanao del Norte. Mix Club. Hindi. Isda. Ay, mo. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again.
sound system. Yo, give me something to dance to. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, salamat sa paghintay mga lalabs. Thank you so much sa paghintay mga lalabs. Finish eating. Ayan, tapos na akong kumain mga lalabs. Ayan, it with cat din lalabs. DJ Arjun on the mix. Food and travel done. Lalabs Food and Travel, Palma Vlog, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na. Hi host, long time no see. Ambot. Kanina pumunta ka sa unang ano ko, long time no see agad. Pamkan Lala, mega love shout out harang. Ayan. Salamat sa parang kanina YouTube no, di ba wala akong harang? Nag-TikTok ako, tingnan mo, ni-restart ko lang yung ano kong YT. Meron na. Meron na ano, Bicolanong Gala. Ayan lalabs. Food and Travel, pasok lang si Bicolanong Gala. Dan na sa'yo. YouTube no, Pamkan lalabs, salamat sa patamsak. This is the mix of Carles. Food and Travel lalabs, suklian mo yung mga dumikit sa'yo. This is Team Destruction. Basta Team. Lalo kang gumanda host pag tumawa. Dapat lagi na lang akong nakatawa. Pag tumatawa ko, nag-i-expand yung bunganga ko, YouTube no. Ayan everyone, patusok po may premiere from Pamkan Mendoza. Ayan. Palma Vlog dan sa nakapin. Kay Love Channel po ba, Sir Palma? Ayan. Ayan, sige Pamkan lalabs, tamsakan natin yan lalabs. Kumain ako, Pamkan, busog na busog ako. Kumain ako ng kanin. Daming work dito. This is Team Destruction.
Ito. Yung charger ko. Ginagamit ko nga. Gusto ko. Oh. Ito yung iPad. Ayan. Patapos ko lang din kain sis shawarma. Tamsak na Madam Oy. Ayan. This is team destruction. Ako kanin kinain ko. Destruction kampiyon. Parang nandito lang ako sa bahay. Parang nataba na ako. Wala nang ulan dan. Dexil Cartinha. Ayan. Madalas balabin po natin ang nakapin. Ayan, Love Channel. This is team destruction. Powered by Kaiser. Ayan, 6 million daw. Mega love shout out. Wala nang ulan daw. Ayan. Ay, busog. Salamat, God. Sa mga blessings. Ayan, Gerlanyo dito doon po ko, lalabs. Mega love shout out. Ayan. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Ayan, Gerlano dito doon po ko. Buwanoy ti amiga. Ayan. How are you, lalabs? Kalabrad TV Hello host, shout out. Ayan. Kalabrad Migalab shout out. Migalab shout out Kalabrad. Salamat. Ayan, Kalabrad, nagbaba ng bahay. Good morning po. And Tamsak Idol from Cedric John Mariano. Ayan. Lalabs, salamat sa patamsak mo. Salamat, lalabs. Tamsakan ko na yan, Pamkan Lalabs, yung premiere mo. Ayan, tamsak na. Tamsak na, Lalabs, Pamkan. Thanks, sis. Ayan. Nakalimbang ka naman sa akin. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Ayan, syempre, Istoberto Soas live, okay? From Gerlano di todo. Okay, Gerlanyo. YouTube Uno, dan po pabalik na lang sa bahay ko 1 minute, wag mag-skip. Ayan. YouTube Uno, lalabs. Pasuklaan na lang si Cedric. Matamsak dikit sa premiere. Ayan. Sige ka na, Brad, tamsakan natin yan. Yan, tamsakan natin si Kala, Brad, mga lalabs. Wow. Ayan, Gerlanyo dito doon po ko Poylad Dixie Cartinha. Ayan.
Dan na daw sa'yo ano si DJ. Yan kala Brad Lalab, damsak na, ikalimbang ko na to. Kalimbang na to kala Brad, hindi ka malit pa pala bahay mo. Gulat naman ako. Ayan, tumutunog na yung kampana. Inom tayo ng tubig. Inom tayong tubig mga lalabs. Ayan. It with Kathleen. Ayan. Ayan kalabrad, nakakalimbang ka na sa akin lalab. It with Kathleen Lalabs. Ayan. SSC TV. Mega love shout out. Dan pin dating dikit. Ayan. Ayan, tumunog na yung ano, pamkan. Di ba nasa Dubai ka? Ayan, 8 million in downs. Mega love shout out. 8 million. Thank you so much. Oo sis, tapos na kainan time. Tapos na. Naminom na ako ng tubig. Ayan, SSC TV. Ayan, nagbaba ng buy. SSC TV. Ayan, tinungga na ni Hus yung tubig. John Gabs, ayan. Richard, Sir Richard, may love shout out. TikTok ko na to, Sir Richard, nag-TikTok ako. Kasi yung unang ilis ko kanina, wala akong harang. 3 hours na hindi pumapasok yung harang ko. Kaya nirestart ko muna. Ayan, bumalik yung harang. Nag-iilis na walang kita. Sir Richard, ayan. Ay, nag-love shoutout, lablabin nyo yun sa Sir Richard. Maraming andyan, maraming tao, maraming ayuda, maraming banana, ayan. Lalabs, kusina ni Maels. Hindi pa ako matutulog, mamaya. Angelica Tamsak, ayan. Ay, excuse me. Salamat sa patamsak lalabs. Sir Richard, ayan. 8 million in the house. Padikit please, ayan. From Angelica. Sir Richard, good morning. Nagkape ka na ba? Ayan. Magkilaw tayo ang palaya. Hi! Lalabs, hindi ako nakain ng ampalaya kasi mapait. Magkilaw tayo ang palaya, sabi niya. Lakay Big Jose TV, mega love shout out Lakay. Ayan. Wala, di ako nakain ng ampalaya since birth. Kusina ni Miles. I hate ampalaya. Lee Songson, ayan. Nagawa ng bahay. Natutong vlogger may harang na dan na nakapin. Ayan. Natutong lalabs. Nag-tiktok ako lalabs. Nag-ano lang ako. Pinalitan ko lang yung ano. Yung ano ko. Profile. Tapos binalik na ni Lolo yung harang ko. Sawang-sawa na ata si Lolo sa profile ko kanina. Kasi parang 2 months ko na siyang ginamit. Favorite ko yan sis, ginisang ampalaya. Ala, Madam Pamkan, never akong kumain talaga niyan simula ng pagkabata. Tusok ang paharang here. Ayan. FW Lutong Pinoy in Canada, mega love shout out. Salamat po sa paharang. Ayan. Yan, 10 million in the house, mega love shout out. Challenge nyo kung kumain ng ampalaya. Ayan. Sarap kaya ng ampalaya, hihi. Ayan. Ang pait. Hindi talaga ako kumakain yan mga lalabs, wala. Swear to God.
Sa lahat ng gulay yan ang di ko kinakain. Ayan, OFW lutong Pinoy in Canada. Ayan, nagbaba ng bahay. Nasaan na yung music ko na wala? Thanks for watching. Thanks for watching, Inday. Oy. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Natutong vlogger OTW po. Ayan. Natutong lalabs. Natutong ka na. Ay Marites. Ayan. Kapitbahay lalab. Migalab shout out. Kagigising mo lang siguro kapitbahay. Galing ka na sa ibang LS. Ayan. Nang mamarites ka na naman. Hoy kapitbahay. Marites. Ayan. Talagang yung pangalan mo Kapitbahay TV. Ayan. Kapitbahay TV, ayan, nandyan siya. Kapitbahay, wag mo naman ang kalimutang tamsakan si host. Pahinga muna, bakit ka napagod ka ba? Ano bang ginawa mo? Ayan. Nag-ilis ka ba? Ano bang ginawa mo kapitbahay? Bakit ka napagod? Ayan. Pahinga muna daw. Nag-work ka ba? Ayan, Lisongson po nagbaba ng bahay, Lisongson. Pahinga mo na daw si kapitbahay kasi napagod. Ano kayang ginawa ni kapitbahay? Itwid kat din lalaz. Itwid Kathleen, baba mo nga yung bahay mo lalabs. J Black Remix Music, Migalab shout out. J Black Lalab, Migalab shout out. Ayan. Hi from J Black. How are you, J Black? Itwid ka din, baba ka ng bahay mo lalabs. Ayaw mo magbabang bahay. Buang. Palit nga tayo ng music. Ginamit mo lang ako. OFW din pwede rin magbakas para dalawa ang balik. Ayan. Natutong lalabs. Ayan, OFW. Dan daw OFW lalabs. Si Natutong, ayan. Girlan yung lalabs. Natutong vlogger, nagawa ng bahay. Ayan. Pag-ibig mo. Ayan, pag-ibig ko. Natutong vlogger lalabs. Yan ba to si Natutong? Ah, si Mahater pala to. Ayan, BCED. Onde Japaw. Korea do Sol, ano yon? Songson, OTW, La Songson. Ayan, Lee Songson. Natutong vlogger on the way lalabs to your house. Ayan. Bro Ayman Life TV, Migalab shout out po. Bro Ayman Life, lalabs. Ayan, 7 million in the house, Migalab shout out. 7 million, thank you.
Itwid kat din lalabs, nandito ka pa ba? Samira Lalab Migalab shout out. Hello sis, how are you? From Samira. Ayan, Lalab Samira Lalabs. Migalab shout out. Hello sis, how are you? Ayan. Alhamdulillah, I am fine, Lalabs. How about you? Ayan, nagtamsak na ako pero kalahati lang. Uy, Marites, oy. Ikaw, ano, bakit ka napagod pala? Anong, time ka na nagpapahinga ka? Di ba kaaga-aga nagpapahinga? Di ba umaga na dyan? 4, 5, 6, 7, 8. 8:43 pa lang dyan. Napagod ka na agad, kaaga-aga. Kagigising mo lang kasi, meron ka sigurong ginawang kalokohan. I am good from Samira. Ayan. Kapit-bahay Lalabs, oy. Kaaga-aga pagod na agad. Nag-exercise ka siguro kaaga-aga. Ayan. I am good. Thank you so much, Lalabs. Jarlan nyo dito doon po ko, Lalabs. Jarlan nyo, I will check your house, okay? Jarlan nyo. With Kathleen Lalabs, magawa ka ng bahay mo? You are laughing on me? No, Samira, I'm laughing to kapitbahay because kapitbahay told me that this early morning he's tired. How come? I said, how come? How can he's tired? It's still early in the Philippines, no? I'm not laughing to you, Lalabs. Ayan, host, share done, my community, make friends. Ayan. Sir GM, Migalab, shoutout. Salamat po sa pa-share po. Salamat. Ayan. Shoutout GM Vlog. Ayan. Ayan, Sir GM, salamat sa iyong pa-share po. God bless. Ayan. May premier ka pala, Lalabs. I-tweet ka. Sige, Lalabs, tamsakan natin yung premier mo, ha. Salamat, host po. Salamat din po, Madam Love Channel. Ayan. Wait lang, i-tweet ka. Ikaw isunod ko kay Madam Love Channel, ha. Ayan, salamat. Nawala na yung music. Ang butoy. Nawala na ang ating music. La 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 la. Palitan natin yung music. Ayan na. Nananangin ko. Itwid Kathleen, pumunta na ako sa bahay mo. Ayan. Sige, Lalabs, dito na ako sa bahay mo. Itwid Kathleen. Tamsakan ko lang muna to, Lalabs. Yan, Madam Love Channel. Nag-TikTok po ako. Pinalitan ko lang yung ayan, no. Yung profile ko. Nagkaroon ako ng harang. Kanina wala talaga eh. Ayan, lalabit with Kathleen. Nakakalimbang pala ako sa'yo. Aking mundo. Arjun Mariano TW, punta tayo kay Itwid Kathleen. Matamsakan natin yung kanyang premiere.
Love Channel Dan. Ayan, Madam Love Channel. Dan po si Samira. Ayan. Pabalikan na lang po June Gabs. Dan po pabalik na lang sa bahay ko. 1 minute watch. Ayan. From Cedric. Itwid Kathleen mga lalabs. Tamsakan po natin yung kanyang premiere. Ayan. May premiere po si Itwid Kathleen mga lalabs. Nablabin po natin. Tamsakan. Ayan. Itwid Kathleen lalabs. Bigyan kita ng extra banana. Ayan. Sa aking mundo. Natutong vlogger Dan Kuya Pabs. Ayan, bumalik si Kuya Pabs. Kuya Pabs, ayan, nag-tiktok ako po. Ayan. Kuya Pabs TV vlog po. Ayan, nagbaba ng bahay. Kuya OTW from Natutong Vlogger. Ayan. It with Kathleen Dan live. Ayan. And it with Kathleen, pasuklan na lang si ano lalabs. Si Samira, dan na sa'yo lalabs. Dan na daw sa ano mo, sa premiere. Ayan. Si Samira, dan na sa'yo, it with Kathleen. Pasuklan na lang po, salamat. Ayan. Lisungson, ayan, nagbaba ng bay, Lisungson. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Bicolanong Rabason Vlog. Good morning po, Ma'am Host. Good morning, Bicolano Lalabs. Sain ka sa Bicol man, Dudong? Ayan. Bicolanong Rabason. May jacket ka na po, Bicolano. Ayan. Good morning. Ay, taga Bicol man pala si Madam. Taga Bicol man ako lala sa Kamsor. Ayan. Tabula po. Ayan yung ano ko, Islandski Vlog, Bicolanang Oragon. Ayan. From Albay po ako, ma'am. Ayan. Taga Bula lang ako lalabs. Tamsak from Anthony Benete. Salamat sa patamsak mo, Anthony Lalabs. Latest video ko po from Anthony. Lablabin natin si Anthony. Mga lalabs yung nakapin po may premiere. Lablabin po natin. Ayan. And mga lalabs yung aking mga member po binababa ni Nightbot. Ayan. It with Kathleen Dan from Kuya Pabs. Lalab it with Kathleen. Pasuklian po si Kuya Pabs Lalabs. Ayan. Dan na po yan. Tamsakan natin si ano. Si Anthony Benete sa kanyang latest video mga lalabs. May harang na ako Kuya Pabs. Kanina wala talagang harang. Nireset ko lang yung aking Whitey World. Whitey World. Ayan, Kuya Pabs, lablabin natin. Nagbaba ng kanyang bahay si Kuya Pabs. Dan po sa nakapin from Bicolanong Rabason Vlog. It with Kathleen, pasuklian na lang si Bicolano Lalabs. Min channel mo ba to Bicolano? Bicolanong Rabason. Ayan, sige Lalabs. Min channel mo pala to. Punta ako sa channel ko, sa main. Ayan.
Kathleen, pasuklian na lang ito with Kathleen lalabs. Si Bicolano upumin ko ito, wala akong ibang channel. Ayan. Ayan, pasuklian na lang Kathleen yung mga dumikit sa'yo lalabs. Ayan, si Bicolanong Rabason, dan na. Ayan, Bicolano lalabs. Pasuklian na kita, nandito na ako sa bahay mo. 260. Ginataan na malunggay, sarap. Ayan, sarap. Lutong Bicolano talaga yung style, yung pagkagata. Alam na alam, ayan. Ayan, Bicolano. Itid Kathleen lalab. Pasuklian mo na lang lalabs yung mga dumikit sa'yo, ha? Thank you. Ayan, si Bicolano, dan na sa'yo. Si Bicolanong Rabason. Ayan, Dana, PH, Miguel Love, shoutout po, lalabs Dana. Lee Sungson, ayan, nagbaba ng bahay. Dan na rin sa'yo si Kuya Pabs. Kuya Pabs, dan na rin sa'yo Itwid Kathleen, pasuklian na lang po. Ayan na kaming channel din yan. Tusok host, ayan, salamat po sa patusok. Bicolanong Rabason, ayan. Dan po pabalik na lang sa bahay ko, 1 minute to, ayan. Huwag mag-skip. Ayan, tamsak dikit to lalabs. Itwid Kathleen, extra banana. Iwan lang ng bakas po, ako nang magbabalik. Ayan. Sige lalabs. Thank you Sisi Host, walang ano man lalabs. Yan, dinikitan kita ng isa, ito pangalawang dikit. Extra banana. Extra banana talaga. Bicolano, dyan ka lang ha, bigyan kita ng 5, wait lang. Dai ako makarabas, madam ngunyanta. Makulog ipin ko, miss ko na mag long ride. Masakit ang ipin mo, ipabunot mo na yan. Sure po Sir Cedric from Bicolanong Rabason. Ayan. Pabunot mo na ang ipin mo lalabs. Baka nasobrang ka sa kain ng sangkaka. Ano ba yung sangkaka? Matamis yun eh. Mami G Dan from Kuya Pabs. Lalab, salamat. Kuya Pabs. Salamat sa pagdikit, magbakas ka dyan kay Mami G. Nagilis din yan, lalabs. Kuya Pabs. Marami din tao dyan. Kalimbangin mo yan, Kuya Pabs. Ayan. Sabi nung galing ka sa akin para bigyan kanya ng ayuda. Ayan. Power up. Ayan. Lady Coach lalab. Salamat. Bumalik si Lady Coach. Bumalik. May harang na ako lalabs. J-Dog in the house. Miguel Love shout out. Hi everyone. Ayan from J-Dog. Salamat po J-Dog lalabs. Ayan, with Kathleen lalabs. Dalawa to sa'yo na, ayan. Dikit ko na rin to sa'yo. J-Dog, ayan, nagbaba ng bahay si J-Dog, mga lalabs. Bicolano. Sino ba yung Kuya Pabs. Ayan, si Kuya Pabs nandyan.
Bicolanong Gala. Wala na dyan si Bicolanong Gala. Sanang iisipin na ko. Ang dapat kong gawin. Ayan, salam my friend, how are you? Walaikum salam. Cooking with Sapia, alhamdulillah, I am fine lalabs. Shirina Baba, my premiere. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Shirina Baba, mga lalabs. Tanda lang ako, masakit sa likod, oy. OFW, Lutong Pinoy in Canada, Miguel shout out lalabs. Ayan. Like Dan, ayan, salamat na love sa palike. OFW Lutong Pinoy, Miguel shout out. Sir Cedric Dan po from Bicolanong Rabason, ayan. Cooking with Sapia lalabs, thank you so much. Lablabin natin Kuya Pab. Hos anyare. Ayan, Shirina Baba, meron na akong harang. Nirestart ko lang lalabs, tapos pinalitan ko yung yung profile ko, di ba? Ayan, bago na. So nilagyan na ako ni Lolo ng harang. Kasi kanina kahit bumaliktad ako, walang harang eh. Kahit anong gawin ko. Gusto lang pala ni Lolo palitan ko yung profile ko kasi sawang-sawa na siya sa pagmumukha ko. Sawa na siya sa profile ko, lalabs, Shirina. Di ba bago na yon? Nakita mo? Kinalkal ko lang yun sa cellphone ko kasi wala pa akong bagong mga pictures. Kung with sa Pia nagbaba ng bahay. Ano to si Bicolano? Nanap po yung bahay niya. Yan Bicolano, nasa bahay mo ako Bicolano ha. Sanang iisipin. Ayan, meron ng Ayan, Bicolano, nasa bahay mo ako ha. Ayan. Panoorin ko muna, ang sarap. May tinapa, may sibuyas, may bawang. Ayan. Wow, sitaw, may sitaw. Ayan, pinagsama-sama na lahat. Wow, kakamis. Dan Bicolano ng Rabason. Ayan. Miguel, shout out Sir Nightbot. Sino ba si Sir Nightbot? Sino si Sir Nightbot? Bicolano. Ayan, suklian mo si Shirina Baba, dan na sa'yo. Ayan. Pinagsama-sama mo na talaga yung yung gata, yung gulay, yung paminta. Ayan. Isang kuluan na lang, luto na. Ayan, galing magluto. Ayan. Samira Dan from Kuya Pab. Samira lalabs, kindly return to Kuya Pabs. Already connected to your house. Samira lalabs. Thank you so much. Sino si Nightbot na dinikitan mo Bicolano? Palagi ko siya nakikita sa lahat ng LS. Hehehe. Lagi mo ba nakikita si Nightbot? Ayan. Si Nightbot kasi Bicolanong Rabason. Yan ang nagbababa ng mga member namin. Ayan. Sabi ni Nightbot, dikitan mo daw yung mga member na binababa niya. Ayan. Ma'am Shirina Dan Tamsak. Ayan. Parang Bicolanong Rabason. Ayan lalabs. Bicolano, if ever ma-reach mo yung 1K lalabs and then mamonetize ka,
magkakaroon ka rin lalabs ng night boat. Ayan. Pag ikay nagkaroon ng mga members, Bicolanong Rabason. Kasi si Nightbot lang ang makakatulong sa'yo para magbaba ng mga members mo. Kasi nakakapagod yung baba ka ng baba. Si Nightbot na ang bahalang magbaba ng mga members lalabs. Kaya ganyan. Kaya kahit saang ilas ka pumunta, makikita mo talaga si Nightbot lalabs. Itwid Kathleen ang gumawa. Ayan si Itwid Kathleen mga lalabs. Lablabin po natin ang nakapin mga lalabs. Si Kuya Pabs TV Vlog. Thank you Sherina from Cooking with Sapi. Ayan. Lablabin nyo yan si Cooking with Sapi mga lalabs. Ayan. Lagyan na sa LS ko si Cooking with Sapia. Ayan. Heart of Gold. It Dan. Itwid Kathleen Dan from Heart of Gold. Lalab Heart of Gold. Ayan. Itwid Kathleen lalabs. Pasuklan na lang si Heart of Gold. Bicolanong Rabason. Ayan. Pangalawang dikit ko sa'yo Bicolano ha. Wait lang at naharang ako ni Lolo. Laniski ayan binababa ni Nightbot. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out. 6 million. Thank you so much. Mahal sa'yo. Ang idol ko. Ayan, Bicolano sabay Macaulay Lalabs. Happy Easter my friend from Life of Greasy TV. Ayan, Happy Easter Lalab. Thank you. But I'm here in UAE. No, Happy Easter here. Here in UAE is Ramadan Karim Lalabs. It's a Ramadan. Ayan. Ayan, Bicolanong Rabason Lalabs. Thank you, madam. Baka masubrahan ka po sa dikit mapulkahe. Hindi, wow. Ayan. Powered by DJ Bongo exclusive. Ayan, Bilson Marak. Miguel Love shout out. Oh my goodness, why this one Nightbot? Ambot na Nightbot dudong ay. Hello, ayan, Miguel Love shout out Bilson. I'll give you jacket now. Si Lolo ambot. Time out ka ng 5 seconds na balik ka na lang, hindi nakita ha. Hayaan mo yan si Lolo. Lolo, don't do that, Lalabs. Nightbot. You're bad. Ayan. Sir James, Glove shout out, thumbs up. Sir James, salamat po sa iyong patamsak. Thank you so much, Sir James. Glove shout out. James, GPGP, Sir James, thank you so much. Ayan. Nilablabin natin si Sir James, mga lalabs. Ayan, nag-i-listen si Sir James. Sir James has a big mansion. Ayan. Lablabin natin Sir James, GPGP mga lalabs. Malaki yung bahay niyan. Ayan. Ayan, Bilson Marak lalabs. Mga shout out. Ayan, Bilson Marak. Min channel mo to lalabs. Ayan, malaki na siguro bahay ni Bilson Marak. Buo ang araw from Juniper Kwangko. Ayan. Jelais Travel, Miguel Love shout out.
Ayan, Jelly's Travel and Fun, tusok host. Ayan. Salamat po sa iyong patusok dyan, Madam Jelly. Mega love shout out. Ayan. Mega love shout out everyone. Ayan. Thank you so much. Bilson Marak lalabs, wait lang tinignan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Wait lang. Ayan, thank you so much. Meron ka na pong jacket. Ay, natatanaw. Ayan, Jellies. Welcome po, host. Ayan, lalabs. Wait lang ha. Ayan, Ram, thank you from Belson Marak. Ayan, salamat mga lalabs. Wait lang ha. Naharang tayo. Dan Champion Nash from Shirina Baba. Ayan. Champion Nash. Pabalikan na lang po si Shirina Baba, lalabs. Thank you. Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. 6 million, thank you. Ayan, Shirina Dan from Cooking with Sapia. My boy, stop running ha. Don't run. Sa gabi't araw ay natatanaw. Harang host. Ayan, Shirina Baba, salamat na love yun sa paharang. Salamat naman, bumalik na yung aking harang. Makikidikitan mga loves, iwan lang ng bakas. From Jelly's Travel and Fun. Ayan. Ayan, J Black Remix Music, lablabin natin. Guys, please connect to Bilson Marak. I will check now. Welcome to your house, Bilson Marak in Jellies. I will check if I connected to your main channel. Ayan. Bilson Marak TV Dan from Shirina Baba. Ayan. Ayan, Bilson. This one, Shirina Baba connected already. Please return it to her. Thank you. Labalabin po natin nakapin mga lalabs, Kuya Pabs. Ayan. Si Kuya Pabs po nakapin. Labalabin po natin. Jellies, bin mo ba to lalabs? Eh, dati pala tayong dikit lalabs, Jellies. Kalimbangin ko na lang to para mo-notify ako. Nag-LS ka rin. Hala, hindi ka nag-LS? Wala ka palang LS lalabs, nag-upload ka lang. Sige, kalimbangin natin to. Pero monetize ka na, ano, Jelly? Kasi ang laki na ng bahay mo, nasa 3K. Yeah, boom, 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 boom. Yan, dan po sa nakapin, ganda ng boses. Kay Kuya Pabs. Kuya Pabs, pasuklan na lang po si Bicolanong Rabason Vlog. Ayan. Dan po sa'yo, si Bicolanong Rabason. In Bilson Marak, I will come to your house now. Ano, I already connected to you. Ayan, connected na pala tayo, Bilson. I don't know saan tayo nagkadikitan. Nag-LS ka rin ba? Ayan, Bilson Marak lalabs. Kala ko Indonesian ka. Ayan, Mahater, Life of Greasy TV. Mga shout out lalabs. Mahater, ayan. Ayan, 8 million in the house. Mga shout out, 8 million. Thank you so much. Lablabin natin si Kuya Pabs. Mga lalabs na kapin. Kuya Pabs.
Yung kumakanta si Kuya Pabs, sana all. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. Ayan, Kuya Pabs. Ayan, ako na magbigay sa'yo. Mag-ano ka na, mag grade 5 ka na, mashallah. Rest your love on me a while. Wow, galing kumanta ni Kuya Pabs. Grade 5 ka na, Kuya Pabs. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba ng bay. Lablabin natin. Eat with Kathleen. Galing kumanta ni Kuya Pabs. Meron na siyang gagamitin pang live stream. Ayan. Galaw-galaw at sumasakit yung likod ko eh. Ayan. FW Lutong Pinoy in Canada. Ayan, nagbaba po ng bay. Lablabin po natin mga lalabs. Ayan, Kuya Pabs, nasa bahay mga kulalabs. Dikit ko to sa'yo. Ayan, nakakalahati na pala si Kuya Pabs. Sana all, ayan. Kunting kimbot na lang, Kuya Pabs. Malapit ka nang mag 1K. Kalahati na lang, ayan. Mga lalabs sa nakapin, isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Lablabin na natin yung nakapin. Kuya Pabs, road to grade 5. Ayan, Mr. Mastelar, binababa po ng ni Nightbot yung aking member mga lalabs. Lablabin po natin, thank you. Mahal ko. Ayan, Bicolanong Rabason, 266 dan. From Heart of Gold. Ayan, Bicolanong Rabason lalabs. Pabalikan na lang si Heart of Gold. Ayan, dan na siya sa'yo lalabs. Salamat. Mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na mamahalan. Minsan. Kay Bathala. Sure po, from Bicolanong Rabason. Yung damit ko nakapantulog pero yung background na sa beach. Pansin mo ba? Oh my God. Sure po, ayan. Ayan, alhamdulillah si Kuya Pabs nag-ano na. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Ayan, James, GPGP, Dan, ayan. Ayan, sige lalab, suklian ka niyan, si Sir James. Ang laki ng bahay niyan, Sir, Kuya Pabs. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, Bambam Isquilon lalabs. Miguel shout out, ayan. Bambam Isquilon, bumalik si si Uludo. Kailangan mo lang ng WH, di ba? Sige, lista nga kita, Bambam. Si Uludo Uling awit. Mahater HD. Ikilig. Uling araw.
Ayan, si ano to, Olodu. Mahal mo siya ay hahayaan mo. Kasi malaki naman na yung bahay mo, ano, di ba, Bambam? Ang kailangan mo na lang ngayon is WH, ha? Minsan. Ayan, si ano to, si Olodu. Ayan. Kilala ko siya. Olodu. Olodu vlogger. Ayan, lalabs, kinuha ko yung pangalan mo, ha? Cooking with Sapia Dan from Bambam Eskwelon. Ayan. Cooking lalabs. Cooking with Sapia. Kindly return to Bambam Eskwelon. Ayan. Pabs TV Vlog Dan from Bicolanang Gala Vlog. Ayan. Pabs TV Vlog, pasoklan na lang po si Bicolanong Gala. Ayan. Hello host, good morning from New Hope. Ayan. New Hope. Ayan, Olodo, kinuha ko na yung pangalan mo, ha. Ipi-play kita, lalabs, no worries. Ayan. Pandagdag sa iyong WH. Ayan, Olodo, nakakuha ko ng pangalan mo. Ayan. Hello, good morning from New Hope. Ayan. OFW Lotong Pinoy in Canada, Bicolanong Gala Vlog. Ayan. Dan po Heart of Gold from Bicolano. Ayan. Bicolanong Gala. Dito si ano, si Bicolanong isa, nasa na yun siya? Si Bicolanong Gala, si Bicolanong Rabason. Ayan. Jobs Channel Dan. Ayan. Sige, Bicolanong Gala, biyang kita ng 5 lalabs. Bicolanong Gala Vlog, Miguel shout sa'yo, magkaparehas kita ng name. Ayan, puro kayo Bicolano. Main channel din niya yan, eh. Ayan. Sana yung bahay mo, Bicolano, ay main mo naman to, okay lang. Mag-go to channel na lang ako. Ay, ayaw. Ang Tagalog ng Rabas is gala, di ba? Pumam, Rabas. Ano yung rab? Hindi ko alam, eh. Ang Tagalog ng Rabas is gala. Rabas. Hindi ko alam, Bicolanong Gala, ano, Rabason. Ayan, Lisongso nagbaba ng bahay. Olodo Dan from Life of Greasy TV. Olodo, pasuklian na lang Olodo si Life of Greasy. Ayan. Bawa mo nga yung bahay mo, ano, Bicolanong Gala. Ayan pala, nandyan, nakita ko na. Nag 900 ka kanina, nakita kita, eh. Kinain ni Lolo to, no? Ayan. Ayan, sa bahay mo ako, Bicolanong Gala. Gala or layas. Ayan. Yung gala, layas. Ayan. Yan, sa bahay mo ako, Bicolanong Gala. Nandyan naman si isang Bicolanong Rabason. Rabason. Bakit Rabason? Lutong Pinoy Dan from Bambam Eskwelon, Gala or layas. Ayan. Bambam Eskwelon, nasa bahay mo ako, Bicolanong Gala. Bilson Marak, ayan, nagbaba ng bahay. Bilson Marak, lablabin natin si Bilson Marak, mga lalabs. DJ Dance Remix. Ayan, Bilson Marak TV, nagbaba po ng bahay, lablabin natin. Ayan. Ayan, Bicolanong ano, Gala, nandito ko sa bahay mo, ha. Rabason po, ibig sabihin yung palaging gumagala or layas. Biker po kasi ako, ma'am, kung saan saan ako napunta.
Ah, ganun. Yung isa gala, parang magkaparehas lang kayo ng meaning. Ayan, harang from Edwit Kat din lalab. Salamat sa iyong paharang. Ayan, salamat naman at bumalik na yung harang ko. Ayan. New Hope TV, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si New Hope. Parehas nga po, ma'am. Ayan. J Black TV Dan from Bambam Esquilon. Ayan, Bicolanong Gala. Bicolanong Gala. 2 minutes watch na to, lalabs. Saan ka ba sa Bicol? Maliit talaga yung yung Whitey World. Ayan, nagkikita-kita kayo, magkaparas pa kayo ng meaning. Ayan, Bicolanong Gala, nasa bahay mo ko. Ito, dikit ko na to, lalabs, ha. Ayan, Bambam Dan from Ram. Ayan, Lisongson. Mga lalablabin natin si Lisongson. Ayan, Ram Lalab Migalab shout out. Elias Claude Official. Ayan, nagbaba ng bay. Lablabin natin si Elias, mga lalabs. Life Dan from Bambam Esquilon. Ayan, Elias Claude po nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Ayan, Bambam Esquilon nagbaba ng bahay. Bicolanong Rabason Dan na po ako sa'yo. Ayan, Bicolanong Rabason, pasiklian si Bicolanong Gala. Ayan, pangalawang dikit ko to sa'yo, Bicolanong Gala. Bicolanong Gala. Oo ba, magkaparehas kami na nga eh. Ayan, lalas Bicolano, sa bahay mo ako uli. Yung isang Bicolano, si Bicolanong Gala. Road to siya 1K. Road to 1K to si Bicolanong Gala. Ipin nga natin para mag 900. Sana yung link nito. Bicolanong Gala. Nasaan na yung mo, link? Hindi ko makita, binabackread ko. Ayun, nakita ko na. Ayan, road to grade 9 po, lalabs yung nakapin. Road to grade 9 po. Ayan, lablabin natin. Ayan, Bicolanong Gala. Nasa abroad ka ba, Bicolanong Gala? Rashid, o nga, nasa nga siya? Nasa ibang bansa pala to. Hindi, akala ko nasa ibang bansa. Nasa Taktak Falls pala siya, sa Antipolo. Ayan. Mga talabs, yung nakapin po road to grade 9. Lablabin po natin ng nakapin. Ayan. Albay po si Bicolanong Gala vlog, pero nasa Baguio City pa ako. Naka-stay na. Ay, ganun ba? Nasa Baguio ka, malamig dyan. Ayun, mga lalabs, yung nakapin po road to grade 9. Lablabin po natin. Bilson Marak TV Dan from Kuya Pab. Bilson Marak, pasuklian po si Kuya Pabs. Ayan. Dan po si Kuya Pab sa'yo. Bilson Marak, lalabs. Thank you so much. Yan, dikit na dikit to sa'yo, Bicolanong Gala.
Hindi na siya malalaglag. 100% one. Ayan, 100% one. 101%. Hi friend, mega love shout out, lalabs, Korean my friend, ayan. Si Soul, ayan, hair click click, ayan. 6 million in downs, mega love shout out, ayan. Mga lalabs, bablabin natin yung nakapin, ayan, road to grade 9 po ang nakapin, ayan. Road to grade 9 nakapin mga lalabs, road to grade 9. Ayan, Bicolanong Gala o TW si Jonas Kilalabs. Ayan. Bicolanong Gala. Laila, lele. Dan Idol Gala da Marian Hel. Ayan. Laila, lele. Laila, Laila. Gawin. Pansin. Laila, lele. Laila. Bicolanong Gala Albay man ako, Legazpi City. Ayan. Lele. Kasi ay basketball, mega love shout out. FW Lutong Pinoy in Canada, nagbaba ng bahay. Ayan. Korean my friend, nagbaba ng bahay. Ayan, Bicolanong Gala dan Pasukli TY from Jonaski. Ayan. Jonaski nagbaba po ng bahay. Yan yung nakapin road to grade 9 mga lalas. Pag-graduate natin siya ng grade 9. Ayan. 6 na lang po sa nakapin. Mga lalas, labi na natin po ang nakapin tamsak dan from Kiss. CA Basketball Live. Ayan. Dikit na kayo sa akin please. Sige, Bicolanong Rabason. Wait lang ha. Ipipin kita mamaya pagkatapos kay Gala. Wait lang lalags. Lele. Yan, sa bahay mo pa ako, Bicolanong Gala. Ay, naghang na naman to eh. Sa akin. Dikit na kayo sa akin from Bicolanong Rabason. Ayan. Kisay Basketball Life. Lablabin natin mga lala. Feeling ayan. Jonaski 363 dan from Heart of Gold. Sige, Heart of Gold, magsuklian si Jonaski. Nika TV, tamsak rapi. Oh my God, Nightbot, you're bad. Ayan, meron ka, jacketan po kita, ayan, sinin kita. No problem kay Nightbot, ambot. Ayan, meron ka na po jacket, Nika TV. 5 seconds lang naman yan lalabs. Pasok ka uli.
Yan, nilagyan na kita ng jacket. Hayaan mo to si Nightbot. Pasok ka uli, Nika. Meron ka ng jacket. Ayan yung aki kasing Nightbot ay salbahi mga lalabs. Panay ano na lang to si Nightbot. Naninibago ata sa tao. Ayan. Ayan, Nika lalabs. Paayuda sa friend ko from Nika TV. Sino ba to si Nika? Pasensya na po kayo sa aking Nightbot ay may pagkasalbahe. Ayan. Padikit. Si Busmalo pala to. Ayan. May premiere siya. Tamsakan natin yan. Ayan, si Nika meron siyang ano. Meron si Nika premiere. Ayan. Payoda sa friend ko from Nika. Ayan. Sir JM, salamat. Yan, nalabin natin yan sa Sir JM mga lalaws. Dikitan niya yung bago sa kanya. Meron siyang ayuda plus 3. Ayan. Plus 3. Bicula ng Rabason Vlog. Ayan. Jonas Kidan, salamat lalabs. Katayin ko Nightbot mo salbahe. Iwan ko tong Nightbot ko, may pagkasalbahe po talaga siya. Kasi minsan kapapasok pa lang dinidelete niya na. Ikaw Nightbot, papaluin kita dyan. Panay ka time out. Yan mga lalabs, 5 na lang po sa nakapin. Ayan. Si Nika meron po siyang premiere mga lalabs. Ayan, tamsakan po natin yan. Yan yung aking uploads mga lalabs. Bicula ng Oragon. Ayan. New visit plus 3 from, ayan, JM Vlog lalabs. Lablabin natin yan si JM Vlog. Ayan, nag-yelly siya mga lalabs. Marami ring tao dyan. It's me, Rapi Diaman. Dima yun. Si Rapi, may love shout out. Ikaw pala yan. Binababa mo lang pala yun si yung daladala mo. Ayan. Katayin mo talaga yung Nightbot ko. Sige po si Rapi, wait lang po. Ayan, Bicolanong Gala, nagbaba ng bahay mga lalas, lablabin natin. 5 na lang sa nakapin. Ilan na lang ba sa nakapin? Kisi A132 Dan. Ayan. From Ram. Huwag kalimutan yung aking member. Ayan, Bloody Coder mga lalas. Binababa po ni Nightbot. Thank you so much. Bicolanong Rabason Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Air distancing. Mato, nagluloko na naman tong ko, cellphone. Ayan, I want my drop pin, please. Ayan, lablabin nyo daw si mga lalabs. Gusto niyang magpapin. Just wait, TV Korean, just wait. Mabagal kasi tong ko, mobile. Ay, ang bagal niyang Bicolanong Gala. Hindi pa ako tapos. Ara, Madam Ara, may galab shout out. Ayan. Ara and Elos Vlog, lablabin natin. Mga lalabs yung nakapin, na lang. 4 na lang po sa nakapin. Dikitan nyo na mga lalabs yung nakapin po. Ayan. Na po siya mag-grade 9. Maluoy na mga lalabs. Kunting kimbot na lang sa nakapin po. Ayan. Madam Ara, may galab shout out. Pin.
Yes, just be patient, ano. Korean. Need to finish this one Bicolanong ano nangyayari dito sa mga ano ko alagad. Naghahang na ata to. Ayan, Ramdan, padikit na lang from Nika TV. Ayan. Ram, pasuklian na lang si Nika TV lalabs. Dan na po sa'yo, salamat. Ayan, kakainis man tong ano ko. At naglulo ko. Mobile. Nabuang na naman to. Social distancing, whatever. Ito ba yung ano ko original? Pretend. Nag-charge man, oy. Charge natin yung ating mga mobile at namamatay na. Hello, Lalabs. Kylie. How are you, Lalabs? Kylie. I connected to the link. Ayan. Ayan, Bicolanong Uragon. Ay, Uragon. Bicolanong Gala. Dan na po si ano. Si Kylie sa'yo. Pasuklian na lang. Ayan. I'm doing fine. How about yourself? Did you have a good Easter? Yes. Kylie, here in UAE, no Easter. Here is Ramadan Karim. Ayan. Ayan, oh, meron pang Bicolanong Uragon. Ako yan, si Bicolanong Uragon Lalabs. Ako yan. Click mo, Lalabs, ako yan. I had a good Easter as well. Ayan. Thank you. I'm GM Vlog, dan po sa'yo. Ayan, Sir GM. Dan po sa'yo si ano, si Bicolanong Gala. Ayan. Yan, kalimbangin mo yan, Bicolanong Gala. Maraming tao dyan kay Sir GM. Padikitan nyo po si Nika TV, mga lalabs. Ay, naku, ang tagal-tagal nito. Puro harang. I'm really trying my next mission to get the 2,000. Okay, no problem, Kylie. Inshallah. Boss Malu. Ayan. From Life of Breezy TV. Bakit parang di umaangat to? Ito ba yung ano ko, original na ano? Ito ba yung ano niya? Charger? Letters sa'yo. Nagahang, nakakainis. Robelin Leki, mega love shout out. Robelin Lalabs, Charlie Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, meron ka na pong jacket, Robelin Lalab, mega love shout out sa'yo. Mga lalabs, dikitan na po natin yung nakaping 3 na lang.
Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang. Ayan. Yan, dalawa na lang po sa nakapin para makapagpin na tayo ng bago mga lalabs. Dikitan nyo na po yung nakapin mga lalabs. Ay, ayan. Boss Malodan po sa'yo. Ayan. Boss Malodan sa'yo. Ayan. Kainis naman tong mobile na to. Restart ko muna nga to. Start muna natin. Naglulo ko yung aking mobile. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Ayan, mag grade 9 na siya. Can you guys connect the mirror? Ano? The mirror connected is back, please. Can you please do that? Host, pwede po ba mag-promote? Salamat. Sige, mag-promote ka dyan, lalabs. Come and join the coming April 25, 8 p.m. Ayan. Philippine time, rice is life. Ayan. Miss Cherry Lee Hope. One more prizes to win. Thank you. Ayan. Bakit ka ano? Akala ko pumasok ka na nung nakaraan. Bakit wala kang jacket? Ayan. Or may nagbabalang ng ano mo. Ayan. Palit na ma'am new phone. Hehe. Hindi lalabs. Meron naman akong mobile. Ano yung mobile ko? 3. Kaso lang itong isa. Nandito yung mga alagad ko. Naglolo ko siya mga lalabs. Wala pa tayong sweldo kay ano, Lolo Whitey. Bicolano. Bicolanong Rabason. Waiting pa tayo ng sweldo. FW Lutong Canada, ayan, nablabin natin. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Puno na yata yan, ma'am, TikTok, kaya naglulo ko. Delete din pag may time. Hindi ako nagtitiktok, oy. Na magbabago. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Yan, isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Ako na nagbigay sa'yo, Bicolanong Gala. KCA Basketball Life, done na po sa'yo from Bicolanong Gala. Ayan. May tumatawag pa. Ayan, Bicolanong Gala. Ano ka na po, grade 9 ka na, lalabs. Grade 9 na siya mga lalabs, si Bicolanong Gala. Sino dyan? Nika, nandyan ka pa ba, Nika? Sana si Sir ano? Si Sir Rapi. Bicolano. Si Rapi, nandito ka pa ba? Wala natin si Rapi, umalis na. Ayan mo na. Sino yung may premiere dyan kanina? Meron ba dito may premiere mga lalabs? Walang may premiere. Ayan.
Ayan, El Chico Poymatico, mega love shoutout El Chico. Ayan, Kylie Lalabs. Yan, nag-grade 9 ka na, Gala. O, ano, sino ba to si Gala? Bicolanong Gala. Tamsak Harang host from Sweet Delight, Lalabs. Sweet Delight, mega love shoutout Lalabs, Sweet Delight. Ayan. Tamsak Harang host from Sweet Delight. Ayan. Salamat Sweet Delight Lalabs sa patamsak. Yan, 3 million in house, mega love shoutout. Lablabin natin nakapin mga lalabs. 67. Tatlo na lang sa nakapin bago mag 70. 270. Ayan. Tamsak Harang host from Sweet Delight. Ayan, lalab, salamat sa patamsak harang. El Chico 2.3 dan from Ram. Ayan. El Chico 2.3 dan from Ram. Ayan. Mga lalabs, yung nakapin po, ayan, dalawa na lang sa kanya para mag 70 na siya. Nika, ayan. Nika Dan from Sweet Delight. Ayan. Nakapindan, ayan. Ayan, Bicolanong Rabason, pasuklian na lang si Sweet Delight, dan na sa'yo lalabs. Ayan, isa na lang po sa nakapin para mag 70 na siya, 270. Alala, iningapan ka. Mga lalabs, yung aking uploads mga lalabs ay binababa ni Bicola ng Oragon. Do you have any extra banana there, host? Yes, El Chico lalabs, I will check your house, no problem. El Chico. Giselle Chico lalabs. Jobs Channel Dan from Life of Greasy TV. Kylie Krepner Dan from Sweet Delight. Kylie Krepner, please kindly connect to Sweet Delight, already done to you lalabs. Kylie. Yan, nag 270 na yung nakapin. Nandyan pa ba si ano? Nika, nandito ka pa ba, Nika? Wala nata si Nika. Hintay. Sweet Delight. Sweet Delight. Bicolanong Rabasundan. Ayan. Kael Mendez, Miguel Love, shout out Kael Mendez. Ayan. Ayan, Kael, meron ka ng jacket lalabs. Sino ba to yung isa? El Chico Poymatico, I will check if I connect. Tell me how many banana do you have and I'll give you the same number of bananas, dear host. Ayan.
10, give me 10. Ayan. El Chico, give me 10 and I will return it 10. Ayan. Aray ko, naihina ako. Madam Mary JB, Miguel Absyo, Tamsak Host. Ayan, kumusta ka na po, Madam Mary JB? Ayan, salamat po sa iyong patamsak. Madam Mary JB Vlogs, Madam Miguel Absyo, shout out. Okay, host, give me 10, I'll check you, then I will give you also return 10. Ayan. I already connected your main channel. Tawang bini-bini na ninanais ko. Madam Mary JB, kumusta ka na po, Madam? Ayan. Samira, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Samira, lablabin natin si Samira, mga lalas. Na ninanais ko, napangangain ko sa aking mundo. Ayan, Jing Jania Official, Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan, may jacket ka na po. You have now jacket. You have now moderator. Jing Jania Official and Olio. Ayan, Kail Dan from Heart of Gold. Ayan, Sweet Delight Dan from Life of Breezy TV. Kael Mendez Dan, Kael Mendez. Oh my God, nag-ano ako oh. Ang laki ng kinain sa akin ni Lolo. Bad trip. Panay kain siya, kanina pa siya panay kain, no? Nag 2,400 na. 2,540 kanina. Ayan, inuubos niya na yung banana ko. Bad trip, eh. Naubusin mo na yung banana ko, bahala ka dyan. Bakit nag 510 na lang? Iwan ko mga lalabs. Ayan. Para na akong mahihibang. Mga lalabs, wait lang. Mag-CR lang ako ha. Babalik po ako. 3 minutes lang. Jen lalabs, you have no moderator. Ayan. Mag-CR lang si host, dan sa nakapin. Ayan, parang Bicolanong Rabason. Sweet Delight lalabs, dan na si Bicolanong Rabason. Ayan. Sige, mag-CR muna ako mga lalas. Babalik ako ha.
Ayan, pobreng Hawaiiana, may love shoutout, madam. Nag-CR lang ako. Samira, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 7 million in downs, may love shoutout. Sweet Delight, ayan. Si Sweet Delight po nakapinlablabin natin. Ayan, Sweet Delight, nasa bahay mo ako, Sweet Delight. Heart of Golden, ayan. Sweet Delight, ayan. Bigyan kita extra banana, Sweet Delight. Fresh fries, fresh potato fries, ayan. Ayan, Sweet Delighting, host. Walang ano man lalabs. Damabi Vlog, Miguel Live, shoutout. Good morning, host. Tamsak po, ayan. Good morning, lalabs. Ayan, may ano ka naglalabs. Salamat sa patamsak, salamat. Ayan. Walang ano man po, Sweet Delight, lalabs. Ayan, 6 million in downs, Miguel Live, shoutout. Heart of Gold dan pasukli po sa nakapin. Ayan. Heart of Gold pasukli na lang lalabs yung nakapin. Ayan, si Sweet Delight nakapin lalabs. Heart of Gold. Yan, pangalawang dikit to sa'yo, Sweet Delight. Yan, Damabi 611 dan from Ram. Ayan. Ayan, Sweet Delight dan po sa'yo from Bicolanong Gala. Ayan. Sweet Delight, pasok lang si Bicolanong Gala. Ayan, na kaming channel siya, lalabs. Dan sa nakapin, dating dikit from Damabi Vlog. Ayan, once again, Sweet Delight, lalabs. Pasok lang si Bicolanong Gala. Dan na sa'yo. Yan, pangalawang dikit ko to sa'yo, ano, Sweet Delight. Ayan, 6 million in downs. Miguel Love, shout out. Ayan, Samira dan from Life of Greasy TV. Samira, kindly connect to Life of Greasy TV. Ayan.
Kyle Mendez ng baba ng bahay. Bicolanang Gala OTW from Sweet Delight. Ayan. Dragon Gaming, Miguel Love shout out. Hey Ailenski, ayan. Dragon Gaming Lalab, Miguel Love shout out. Nang iisipin na ako'y pagod na ko. Ayan, Bicolanong Gala dan pang 901, ayan. From Sweet Delight. Bicolanang Gala 902 sa'yo from Kyle Mendez. Ayan. Jing TV channel dan dikit from Mabi Vlogs. Sige Mabi Vlogs, dumikit ka kay Jing. Ayan. So hindi kita lalabas na maipipina. Kaya no, Sweet Delight. Ayan. Janex TV. Hello Miguel Love. Shout out Janex. Ayan. May jacket ka na po Janex lalabs. Miguel Love shout out. Janex TV. Ayan, 11 million in downs, Miguel Love, shout out. Nandiyan na si Authentic ko, nasaan na ba yun? Dumikit sa akin siya ng 10. Yung dumikit siya. Salamat po, walang anuman lalab. Janix TV, ayan. Oy, nagulat man, oy. Janix, ayan, main channel mo tulad Janix. $72 ka pa lang, baby pa pala yung bahay mo. I connected to the link, ayan. Sweet Delight. Pwede po bang mangisda? Sige Janix, mangisda ka dyan. Baby pa pala yung bahay mo. Sige, ipipin ko muna si Kael. Ikaw yung dumikit kay ano? Sino yung dumikit sa aking member? Si Damabi. Mabi, baba mo yung bahay mo, Mabi. Sige Janix, punta ko sa main ko ha. Dikitan kita ng aking main channel. Alin? Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Damabi, nandito ka pa. Ibaba mo yung bahay mo, lalabs. Ayan. Sunod kita dyan next up pagkatapos kay Damabi. Ayan. Ayan, gents, dikit dan. Janix TV 73 sa'yo from Kael. Ayan, salamat. Kyle Mendez, ayan, nagbaba ng bike. Kael, dear host, done to you. Ayan. You'd give me 10 sa? El Chico, you give me 10. No problem, I will return it to you. 1 minute ha. El Chico. El Chico. One minute El Chico ha. 1 minute. 8 million in downs, Miguel Love, shout out. Are you having a great time, host? Yes, Riley. Ayan. Ano ba yung kanina si Janex? Yan, Janex, nasa bahay mo ako. Sukli, dikitan kita. Sukli ko na to sa'yo. Yung main channel ko. Naka-main ka rin naman. Ayan.
Ayan, utindi ko now. I'm coming. Nasuklan na kita, Janik sa main channel ko, lalabs. Wait lang ha. Mamaya bigyan kita ng 5. Wait lang, tapusin ko lang to si, kasi may dinikit niya sa akin 10. El Chico. 102, ayan. $102 sa'yo, Kael from Janix TV. Thanks, ayan. Lablabin natin nakapin mga lalas, Damabi Vlog. Lablabin natin. On the way, El Chico, ayan. 2.3. El Chico on the way, ayan. Ayan. Thanks po. Walang anuman lalas. Bicolanong galadan sa'yo kanina. From Kael Mendez. You have a big mansion, El Chico. 2.3. I can't. Ang palatandaan dan dikit, ayan. Damabi Vlog. Sige lalab, salamat sa padikit lalab ha. Sa aking member na si palatandaan, salamat. Hindi ko pa nakita yung bahay mo kasi nagsuklian ko muna si Damabi Vlog. Suklian ko muna si El Chico. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, ito bahay ko from Kael. Sa gabi, Junior Siklot dan dikit. Ayan lalabs, salamat. Salamat sa pagdikit lalabs. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Elias Clody. Ayan, lablabin natin si Elias. One, two, three, four, five, six.
Ayan, Elias po, Kyle Mendez dan sa'yo. Pasuklian si Mabi Lalabs. Kyle Mendez dan si Mabi. Pasuklian na lang. Elias Claude, ayan, nagbaba ng bahay. Elias. Lulubin natin si Elias, mga Lalabs. Dan na din po sa'yo from Kyle Mendez. Ayan, salamat Lalabs. One, two. Yan, pang 8 ko na to sa'yo, El Chico. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Damabi, ayan, dan na si Kyle daw sa'yo, Lalabs. Wal. 1, 2, 3. Ayan, isa na lang kay ano. Matatapos na ako. Kay El Chico. Araw. Ayan, dan ako 10, El Chico Lalabs. Kabro official, mega love shoutout Kabro. Ayan. Tamsak ho, salamat sa patamsak Lalabs. Dantin sa'yo ano, El Chico Lalabs, thank you so much. Damabi Vlog. Live Elias Claude dating dikit, ayan. Yan, 10 million in downs, mega love shoutout. El Chico, I already done 10 to you, ayan. Dan na ako El Chico sa'yo. Tanchion Honey, mega love shout out. Ayan. Lablabin natin mga lalab si Mabi. Ayan. Tanchion Honey, mega love shout out. Hindi kong nakadikit yung min ko sa'yo, Damabi Vlog. Konstantin Voyog, Gapauyog. GM Lalagdan Sukli po bakas. Ayan, salamat. Salamat GM Lalabs. Ayan, nakadikit pala yung min ko sa'yo, Lalabs. Asawa mo pala ibang lahi. Ayan, mashallah, sana all. Ayan, ganda naman dito. Panay tawa ka dan sukli from GM Vlogs. Ayan. Salamat po Sir GM sa pagsukli. Ayan. Lablabin natin si GM Vlog mga lalabs. Yung ano sa kanya, ayan. Nag-ano yan siya, nag-ELS. Pwede siya nag-ELS mga lalabs. Lablabin natin yan, GM Vlog. Marami ring tao dyan. Damabi lalabs. Yan, lalagbihan kita ng dalawa. Sa bahay mo ako. Snowfall and gather burn. Birds. Manay katawa ambot.
Ayan, the heart of gold. Tanchiyon honey dan connected my friend from the Mabi vlog. Tanchiyon, please lalab connect to Mabi vlog. Already connected also to your house. Ayan. Heart of gold done to you from Cabro Official. Ayan. The Mabi lalabs na sa bahay mo ako. Yan ang channel po binababa po ni Nightbot mga lalabs. Lablabin natin ang channel. Ba't ayaw nang dumikit? GM Vlog 9.29 dan from GM Vlog. Ayan. Ayan Sir GM, dan nasa siram sa'yo lalabs. Pasuklian na lang. Hoy. Ayan lalabs, Damabil Vlogs, ayan. Gag. Ayan, dan na Samira, nagbawa ng bahay. Ba't naman ang taong tubuang? Damabil Vlog. Gag. Ilyas, nagbawa ng bahay. Ayan, pangalawang dikit sa'yo lalab Damabi. Ayan, 10 million in the house, Miguel Lab, shout out. Genex, nandito ka pa ba? Sabi ko wag ka umalis eh. Pangalawang dikit sa'yo Damabi lalabs. Ayan, Pitmalo, Miguel Lab, shout out. Pitmalo, Tamsak Hoas. Tamsak, Pitmalo lalabs, Miguel Lab, shout out. May jacket ka na, Pitmalo lalabs. I give you 10 bananas and I left the letter X of the cat that say good night. Ayan. I already done to you, El Chico lalabs. I give you 10 bananas. Okay, no problem, El Chico lalabs. I already give you 10. Ayan. Salamat po host from Pitmalo. Walang ano man lalas. Thank you El Chico. I'm done to you also lalabs. I already returned to you 10. Ayan. Check your house. Ano El Chico? I give you 10 lalabs. Ayan, pinanood ko to ano, Damabi lalabs. El Chico done to you from Janex. What hala? Gawin na natin tong ano, ilang natin. Shh. Tanchiyon honey done to you, my friend from Bicolanong Gala. Baliw ka. Thank you dear host. Ayan, lalabs, Damabi. Gawin na natin tong 620. Hoy, stop laughing, hoy. Janex, wag ka umalis. Ikaw susunod ko kay Mabi, ha? Cabro Official dan na sa'yo dating dikit. Ayan, Damabi lalabs, sa bahay mako uli. Gawin na natin tong 20. 616 ka na. Nabigyan na kita ng 2. Ayan, 3 na lang. Ayan, GM Vlog, dan si Mabi lalabs. Magbakas ka dun, ano, Damabi lalabs. Magsukli man yan si GM, lagyan nandito. Sana nag-iilas din yan, Damabi lalabs. Si GM Vlog, maraming tao dyan mga lalabs.
Ayan, pinanood ko to sa'yo, Mabi. Hindi yan malalagas. Yung dinikit ko sa'yo, hindi yan malalagas. Ayan. Sorry, I had to go to something but I'm back already now. Ayan. Okay, Kylie, thank you, Lala. Thank you so much. GM Vlog dating dikit dan watching. Ayan. Yan, dalawa na lang sa nakapin mga lalas. Hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Jing, wag ka umalis. Yan, Damabi Lalabs, 6:20 ka na. 6:20 ka na, Lalabs. Yan, magpinat tayo ng iba. Ano? Ginex. 73 pa lang to, yan. Baby pa yung bahay niyan. Ayan, El Chico. It's okay with you give even to banana to Janix. El Chico. Give banana to Janix, Lalabs. El Chico. You have a big mansion. This Janix is still baby. Host asking permission, baba ko po premiere. Ayan. Sige, baba ka ng premiere, Pit Malo. Sige, Lalabs. Baba ka ng premiere mo, Pit Malo, Lalabs. Nang matamsakan natin yan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Kabro official dan. El Chico po Metiko dan connected from Mabi. Ayan. Salamat po, host. Tamsak sapat na po. Ayan. Sige, Pitmalo, pakatapos kay Janix, ha? Ipipin kita. I'll make Janix 100. Wow! Janix, ayan. El Chico Lalabs, thank you so much. You're so kind. Wow! Thank you so much. 76, ayan. Janix, dikitan mo si El Chico, ayan, kalimbangin mo yan. They said that you will make your house 100, ayan. Ayan, mashallah. El Chico, thank you so much, Lalabs. Ayan, pakatapos niyan, ipipin kita, ha? Sino ba to, si Pitmalo? Pag nag 100 na si Janix. Brother Cheat, Miguel Love shout out. Janix TV dan sa'yo from brother official. Ayan, tamsak, Brother Cheat. Salamat sa patamsak po, Brother Cheat. Salamat. Ayan. Salamat po sa patamsak, Brother Cheat. Salamat po. Ayan. Ayan, Janix. Mag-thank you ka kay kay El Chico Lalabs. Gagawin kanyang 100. Ayan, dikitan pa rin naman kita. Ayan. Nandito rin ako sa bahay mo, Janix. Wait lang si Pitmalo Lalabs, huwag kang umalis, ha. Mabilis lang yan si Janix, gagawin lang siyang 100 ni El Chico, ayan. Kabro official, ayan. Dan po si Brother Cheat OTW from Batang Sunstorm. Lalabs, Batang Sunstorm. May harang na ako, Lalabs. Lang ako nagpalit ng profile. Ayan.
Dan sa nakapin from Damabi Vlog. Ayan. Ayan, Janex. Dikit ko na to lalabs. Janex. Hintayin mo lang, Janex. Magwa 100 ka ngayon. Bigyan ka ni El Chico ng extra banana. Sana wag siyang malagas. Ayan, 8 million in downs. Miguel Love shout out 8 million. Thank you so much. Sana si Pitmalo. Tamsakan ko na yung Pitmalo sa'yo. Mamaya ipipin kita. Wait lang. Malaki na rin pala bahay mo. Ayan, Miguel Love shoutout po sa lahat, lalabs. March Vlog, Miguel Love shoutout sa'yo, lalabs. Kagigising mo lang. Damabi Vlog, thanks from El Chico. Ayan, lalabs, salamat sa patamsak. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. March Vlog. Orjing TV channel. Ano ba yun si Pitmalooy? Ano yung pangalan ni Pitmalo? Di ko na makita. Pitmalo. Ayun. Wow, sana all. Cabro, thanks. Ayun, from El Chico. Ayan. Ayan, ikalimbang ko to Pitmalo ha. Dati man akong dikit sa'yo. Ayan, kinalimbang kita lalabs. Cabro dan sa'yo from Janex. Ayan. Brother Cheat. Ayan, si Brother Cheat po. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Brother Cheat. Mars Vlog OTW from Batang Sandstorm. And kumusta na? Welcome El Chico from Cabro Official. Ayan. Janex TV OTW from March Vlog. Ayan. Janex, ayan. OTW si March Vlog sa'yo, lalabs. 9 million in downs. Miguel Love shout out. 9 million. Ayan. Salamat po, host. O, dating dikit na po tayo. Ayan. Yung kinalimbang ko na lalabs para ma-notify ako if ever na mag-start na yung 82 na siya mga lalabs. Kinain saging ko, host ng unggoy. Ako nga lalabs, kinain din eh. Ilan kinain niya sa akin kanina? 30. Grabe ang kinain ni Lolo. Nung mga nakaraang araw, parang hindi siya nangangain. Pero kanina kumain siya ng sabay-sabay. Ilang araw siyang hindi niya ako kinainan. Yun pala kakainin niya ng isang bagsakan. El Chico Poy Matiko Dan. Ayan. El Chico Connect to Bicolanong Gala. Ayan. Bro Chito Dan from Life of Greasy TV. Ayan. Brother Cheat Dan Tamsak dating dikit from Cabro Official. Tesco Mobile. Ayan, Janex 83 ka na lalabs. March done to you from Janex. And lalab Jeng. Pasuklian na lang po si Janex. Labanya Sunita Vlog. Miguel Love shout out. Hi host. Ayan, Miguel Love shout out. Labanya Sunita lalabs. Labanya Sunita nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Ayan. $9 million in downs. Miguel Love shout out 9 million. Huwag niyong kalimutang tamsakan si host mga lalab. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Brother Cheat dan from Samira. Brother Cheat, wala kang LS ngayon lalabs. Ngati-ngati man oy. Ayan, March Vlog. Dan fish mo. Ayan. Dan sa fish mo.
Wow, naka 83 din laban Pinas eh. Yan lalabs na sa bahay mo pa rin ako Janix. Pitmalo, huwag kang malis. Ayan. Jack, nagbaba ng bahay si Jack. Lablabin natin si Jack. Ayan. Gusto mo bang ipin March? Ayan, Bicolanong Gala. Aileen Dandikit. Anong Bicolanong Gala at Aileen Dandikit? Ayan. Ayan si Bicolanong Oragon. Ako yan lalabs. Salamat lalabs. Ayan, salamat tinamsakan mo ba ako? Salamat. Kunti na lang kulang ko sa WH ko host. Sige lalabs, play kita uli. Huwag kang magadal. Ilan na lang? Sige mamaya uli ha. Magdamag yan hanggang bukas. Kasi matutulog lang naman ako mamaya. So papatayin ko siya. Ano na? Tangali na. Sige mamaya play kita uli pagkatapos ng LS ko ha. Kung mag-alala, mamonetize ka na. Ayan. Kunti na lang ba? Mamaya. 200 na lang mahigit. Ayan. Mashallah Mars Vlog. Alhamdulillah. Ayan. Lalads. Ano na lang yan lalads? 2 days na lang. Ayan. 200 na lang. March Vlog 200 na lang. 2 days na lang yan lalabs. Ayan, play kita ngayon hanggang bukas. Ayan. Tapos check mo yan mga lalabs. After 3 days, ayan. Meron ka ng email galing kay Lolo. Ayan, ang bilis ng ano mo. Ang bilis ng ano ng WH pag may nagpi-play. Meron din ako lalabs March pin ano dito. Na-monetize din siya. Hindi siya sa akin nagpa-member. Sabi ko sa kanya noon, sige lalabs, ipi-play kita araw-araw. Basta, pag nag-ilis ako, bisitahin mo lang ako araw-araw kahit huwag kang magtagal. Yun ang ginawa niya, na-monetize na siya nung 1 month ago. Yan, nag-LS na siya ngayon. Pingi isda, din Dave, panay kape ka na naman, ma-overdose ka na yan. Sige ano mamaya March ha, 200 na lang, 2 days na lang, monetize ka na, ayan. Mag-apply ka na lalab, sisweldo ka na, ayan. Jing TV channel, ayan. Play mo din ako, lubot mo oy. Din Dave, how come? Monetize ka kaya? Di ba monetize ka na din, Dave? Mabot man sa imo, eh. Di ba din, Dave, monetize ka na? Dami kasi kayo nag-play sa akin, no? Sige, March Vlog. Kaya pala madami kayo nagalo-halo, ayan. Ayan, Jonas Kidan, dikit para mabilalab, salamat. Dan na din, Dave. Bigay naman, nos, WS din kailangan ko po. Pitmalo. Ilista kita sa listahan ni host. Pitmalo. Ilay. Mga lalabs, take note, huwag kayong bibili ng WH. Kasi meron dyan nagbibenta ng WH. Huwag kayong bibili, mas maganda yung pinaghirapan. Ayan. Kasi yung binibili na lalagas yan. Maniwala kayo sa akin. Magpa-play na lang kayo, huwag kayong mahiya. Pag pumunta kayo sa may LS, sabihin nyo, magpa-play naman, patulong naman. Ayan. Pitmalo PH, ayan. Ayan, kita Pitmalo, nilista na. Ayan. Robert, Tamsak, host, pwede po ba mag-promote? Salamat. Sige, mag-promote ka dyan, lalag.
Bahala ka mag-promote. Promote ka lang dyan. Ayan. Dantoyo Elias. Ayan. Kumusta na ba yung nakapin? Dantoyo Elias. Ayan. Ay, si Arnaldo na buhay. Arnaldo Durap, Robert Licordan. Nandiyan na naman si Arnaldo ay. Arnaldo Miguelab, shout out. Kumusta na ba yung nakapin? Ayan, Pitmelo, bumaba ka na ng bahay mo. Ano na nangyari sa nakapin? Alam, malapit na siya mag 100. Hintayin mo natin mag 100 yung nakapin. Ayan. Pitmal, Janik, suklian mo si Jonas kaya didikit sa'yo. Ayan, Dan Sukli Pakas. GM Vlog, salamat po Sir GM. Ayan. Yan mga lablabin nyo yan. Si ano, si GM. Iba nagsusukli siya. Ayan, nagsusukli yan mga lalabs. Ayan, Janex TV din. Pasukli na lang si Jonas Kilalab Janex. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Jonas Kilalab Janex. Lablabin mo yan lalabs. Dinikitan mo ba si ano Janex, si JM? Ayan, 3 na lang sa nakapin. Graduate na siya ng 100. Mashallah. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin. Ayan, Arnaldo Durap, tagal na kitang dikit. Labanya Sunita, ayan ang baba ng bahay. Labanya, Jonaski, o yambot. Arnaldo, this one Jonaski already connected to you 2 years ago. Janix TV Dan, ayan. Janix, wag mo na lang pansinin, hayaan mo lang siya dyan mag-mention sa'yo. Janix. Batang Sunstorm, ayan, already connected sa'yo. Batang Sunstorm long time ago. Arnaldo na wow for you. Afa na, ayan. Ayan yun si Arnaldo kasi si Arnaldo ano yan eh. Masipag magdikit. Jack Nunag. Ayan. Kumusta na ang nakapin? Dumuhit na ba siya? Yan, isa na lang sa nakapin. Graduate na siya mga lalabs ng grade 1. Congratulations lalabs, grade 1 ka na. Rapper in the house from Janix TV. 5 taon ako sa bansa ni Arnaldo. Ayan mo na yan lalabs, Batang Sunstorm. Lavanya, Sunita Dan. Labanya Sonita lalabs, kindly return to Damabi Vlog lalabs. Jonas Kidan sayo with Bakas from March Vlog. Ayan, salamat lalabs, magsuklian si Jonas Kidan, nandyan nakikinig yan.
Jeng, ayan. Yehey, 100k na ako ha. Sana all, ayan. Janix TV dan sa'yo from March Vlog, ayan. Kabro official dan pasukli na lang from Arnaldo doon. Ay, ambot. March Vlog, ay dan daw si Arnaldo. Hindi ba yan budol? Mas parang ang bilis dumikit Arnaldo. Budol yan lalabs, hayaan nyo na, wag nyo nang pansinin. Ayoko naman siyang tanggalan ng jacket kasi kawawa naman. Hayaan nyo na yan. Huwag nyo lang pansinin. Ayan, Pitmalo, baba ka ng bahay. Arnold, OTW. Ayan. Arnold o Arnaldo? Ay, March Vlog Dan. Ayan o. Dan daw. Yan, last na dikit ko to sa'yo, Janix. Pitmalo PH, ayan. Nagbaba si Pitmalo ng kanyang bahay. Sabi niya, mababait yan, makulit lang talaga. O, inahayaan ko lang yan, batang Sandstorm lalabs. Hindi ko yan sa tinatanggalan ng jacket, hayaan mo lang dyan. Dagdag din yan ng WH, ayan. Arnaldo Rap, done already to you my friend. Ayan. Life of Greasy TV, done connected from the Mabi Vlog. Salamat po Madam Host, inshallah. Ayan. Nasang bansa ka ba? Ay, nasa abroad ka rin ba? Janix? Yan, last na dikit to sa'yo. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Ayan, may premiere yung nakapin. Premiere. Ayan, Arnaldo. Please kindly give thumbs up to Pitmalo on the pin. So that he will know that you are here. English. Nasa Davao lang ako. Ayan. Janix TV, check out your numbers. I said it, I've done it. Thanks for your support, dear brother. Ayan. Ayan, thank you so much El Chico Poy Matico Lalabs. Thank you so much. You're so kind. Ayan. God bless you Lalab El Chico. Ayan. Ayan, Janix. Dan si El Chico sa'yo, binigyan ka rin niya ng banana. El Chico, thank you so much. Dagdagan mo pa yan, Janix. Para ano, kung lalagasin ni Lolo is gawin mong 110. Ayan, banana ka pa. Arnaldo Tamsakdan, muchas gracias amigos. Wow, mashallah. Marunong. Ayan. Marunong pala to mag-Espanyol si March Vlog eh. Marunong siyang mag-Espanyol mga lalabs. Si March Vlog, lalabs. March Vlog, ayan. March Vlog, Dan Pasukli. Ayan. Paano ba magmulti ng Ninja Host? Gumawa ka ng isang account, Janix. Tapos yun ang ipang mo ng isda. Tapos yung link na gagamitin mo, yung main mo, yung Janix. Huwag mong gamitin yung main channel mo na ngayon. Kasi alam mo ba lalabs, kung ginamit mo yan hanggang sa maka 1k ka, hindi ka pa nakaka 1k, di na makakadikit yung main channel mo. Kasi mas madami kang madidikitan kaysa bumabalik sa'yo ng main channel. So mas maigi gumawa ka ng Ninja Lalabs. Yun ang ipangisda mo. Tapos yung link na gagamitin mo yung main channel mo. Yun lang lalabs, para hindi rin gaanong malagas yung bahay mo. Saka mo na lang gamitin yung main channel mo pag naka ka na 1k. Ayan. Dong Arnaldo. Si Arnaldo yan eh. Ayan nyo na si Arnaldo. Mabait naman yan. Mabait pagtulog.
Arnaldo, you are so kind, lalabs. Happy Easter egg. Ayan. Happy Easter egg. Arnaldo. El Chico po'y matikodan pasukli. Tama yan, Janix. Tingnan mo sa akin, main, di na makadikit kasi di ko alam. Ninja sinasabi nun. Ako March Vlog. Noon pa lang ginagamit ko yung main channel ko pero may nagsabi sa akin gumawa daw ako ng ninja. Yun ang ipangisda ko. Tama nga, lalabs. Alam mo yung nangingisda ko noon, ito si Bicola ng Oragon, yan ang pinapangisda ko, mga lalabs. Nang hindi pa ako 1K. Tingnan mo ngayon, mga lalabs, si Bicola ng Oragon, di na yan nakakadikit. Mga lalabs, wala maniwala kayo, ayan lang siya, pero ano siya, legit yan kasi hindi pa ako namumonetize, di pa ako nakaka 1K. Mga 10 pa lang yung banana ko, yan na talaga ginagamit ko. So ngayon, yung aking main channel, ginagamit ko na siya ngayon kasi okay naman, malaki naman na yung bahay ko. So pinangdidikit ko na siya ngayon, mga lalas, pinapangisda ko na rin. Pero si Bicola ng Oragon, wala, mga lalab, maniwala kayo sa hindi na siya nakakadikit. Ayan lang. Yan si Bicola ng Oragon, yan yung nakatulong sa akin. Yung aking ninja noon. Kaya take note, yung mga baby pa dyan, gumamit kayo ng ninja, wag nyong ipangisda yung main channel nyo, mga lalabs. Pero kung dinikitan naman kayo ng main channel, mga lalabs, suklian nyo rin ng main channel nyo. Ayan. Legit din ito, host March Vlog, daming sub, gawin ko ng future ko. Oh, lalabs, si March Vlog, legit na yan kasi siya na ang ginagamit mo eh. Ayan si Bicola ng Oragon, legit din to. Kaso lang hindi na siya nakakadikit, mga lalabs. Sumuko na si Bicola ng Oragon, napagod na siya kakadikit. Kasi tingnan nyo yung nasa 45 something lang yung ano niya eh. Yung dumikit, pero siya ang nangisda simula nung 0 ako hanggang naka 1K, ayan. Ngayon nahihirapan na siyang dumikit. Siguro kailangan kong baklasin yung mga dumikit kay Bicola ng Oragon, yung mga nadikitan ko para siya uli yung makadikit. Pero ngayon di talaga siya nakakadikit. Pag didikit ko siya, lumalabas doon, sabi mas marami yung nadikitan ko kaysa nagbalik. Yun ang sinasabi doon, ayan. So hindi ko na yan dinidikit basta pero ginagamit ko pa rin siya. Yan, binababa ko lang yan eh. Siya ang nagbababa ng aking video. Si Bicola ng Oragon, ako yan. Ayan, 10 million in the house, mega love shout out. Mga lalabs, yung nakapin po si Pitmalo, ayan, tamsakan natin si Pitmalo. Yung tinatamsak ko to, ayan. Mga lalabs, yung nakapin po si Pitmalo, lablabin natin. Magbabago. Matab, ayan, kaya Janix, gumawa ka ng isang account mo, lalabs. Yun ang ipangisda mo. Ayan, Matab, hi Dari, nagbaba ng bahay. Ayan, March Vlog, gawin mo ng second account yan, si March Vlog. Pag nag-LS ka na, ayan. Para dalawa yung channel mo. Kasi yung iba kayang mga YouTuber, dalawa yung account nila. Minsan nga 3 pa eh. Bicola na ka po ba, host? O, lalas, Bicola na ako, lalas. Pero BBM ako. BBM ako, ayan. Baka meron dyan, Lenny. May kanya-kanya naman tayo, lalabs, na presidente. Malakay dyan. Basta BBM ako, ayan. Dan na Pitmalo. From Janix TV, ayan. Ayan, Pitmalo, nasa bahay mo ako, tamsak dikit to, lalabs. Mention lang po, babalikan ko kayo, kaya salamat. Ayan. Yan si Baldavid, ako yan. Pitmalo. Yes madam, gagawa ako. Gumawa ka, lalabs.
Yun yung pangisda mo para yung main channel mo safe. Kasi pag pinangisda mo yan, hindi ka pa nakaka 1K, hindi na makakadikit yan lalas, maniwala ka. Bukas na bukas din gumawa ka na o kaya mamaya. Kung wala ka namang ginagawa, gumawa ka ng isang account. Ayan, BBM all the way from Janex. Yes. Matab Haydari, big love shout out Matab. How's your house now, Matab? You're now graduate 1K. Yeah, mashallah. Matab. You're now 1K. Alhamdulillah. Ayan. Ayan, 9 million in downs. Miguel Love shout out 9 million. Thank you so much. 9 million. Matab Diyuts Land. Saan yung Diyuts Land? Ang lugar yon. Manalapatamsak din ako sa aking video. Ayan, binababa ni Bicula ng Oragon. Janix TV Dan from Arnaldo. Ayan. Janix daw Dan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, GM Vlog. Lablabin nyo si GM Vlog. Pin nga natin saglit si GM. Ayan, GM Vlog. Lablabin natin mga lalabs. Nagilis yan si GM mga lalabs. Ayan. Lablabin nyo si GM Vlogs. Ayan. Marami ang tao dyan mga lalabs. Ayan, new visit plus 3 banana. Ayan. Please connect on the pin mga lalas. AR okay from Matab Haydari. Ayan, thank you. Please connect on the pin mga lalas. GM Vlogs. Matab Haydari nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Matab. Uy, matulog ka na uy. Matab Haydari nagbaba ng bahay. Matab. Galala. Matab Haydari dan connected from the Mabi Vlog. Matab, ayan. Matab, please connect to the Mabi Vlog Labs. Already connected to your house. Thank you so much, Matab. Not only dropping link, just connect to Mabi Vlog. Ayan. Ayan, GM Vlog, lablabin natin ang nakapin mga lalas. GM Vlog. GM lang lablabin, GM Vlog. Ayan, mga lablabin natin ng kaping GM Vlog. Tayo. Ang laki na ng bahay niya. Malapit na siyang mag 10K. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Manay luto lang po. Tabi ako. Ayan. Ugto na igdihi. Bidyo ko lang ini manay. Sige po, magluto ka na pitmalo. Taga Bicol ka rin pala. Yan na, magluto ka na baka ano ka ng asawa mo dyan. puro ka banana. Ayan. At mo na Mihos, busy na. Migilab siya sa lahat. Sige mas vlog, mag-ingat ka lalabs. Salamat sa'yo lalabs. God bless. Ayan. Angela Vlogs. Ayan. Nagbaba ng bahay. Migilab shout out. Angela Vlogs.
Ayan, Ilyas Clody nagbaba ng bahay. Ilyas, lablabin natin si Ilyas mga lalabs. Kanina pa to si Ilyas. Mga lalabs, kunik sa nakapin. Ayan. Matab Haydari nagbaba ng bahay. Matab. Uy, yung aking paa. Ay, salamat Panginoon. Thanks God. Ayan. Yan, natapos rin yung ating music. Natapos rin ang ating music. Magpa-music tayo ng isa pa. Matab Haydari nagbaba ng bahay. Matab. Matab Haydari, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Matab, mga lalabs. Yan, 6 million in the house. Big love shoutout, 6 million. Thank you so much. Pag-ibig mo. Ayan, MJ Buds, dan dikit. MJ Buds. MJ Buds, pasuklian si Damabi Vlog. Dan na po sa'yo. Come on. Kulang ko. Maria Lucin Lalab, mega love shout out to you my dear. Ayan. Mega love shout out Maria my friend. How are you? How's your banana now? Maria Lucin. Now you come back 195. Ayan, Matab nagbaba ng bahay si Matab. Lablabin natin mga lalabs. Million Ola Amiga. Ayan, from Maria Lucin. Just wait Maria Lucin. After this one, Ilyas Clody, I will pin your link so that you will get 200 banana. Now you have 195. Pimo. Mina. Yan, Arnaldo Maria Lucin Dan. Maria Lucin. Matab Haydari Dan from Arnaldo. Ayan. 8 million in the house. Big love shout out. 8 million. Thank you so much. Matab Haydari nagbaba ng bahay. Paboring hawaya na madam. Miguel love shout out. Ayan, OFW Lutong Pinoy in Canada. Ayan, nagbaba ng bahay. OFW, lablabin natin mga lalabs. Maria Lucin Lalabs. MJ Buds Dan from Life of Gracie TV. MJ Buds, kindly return to Life of Gracie TV, already connected to your house. Thank you so much. SPRCC Patrol Vlog, mega love shout out lalabs. Mega love shout out. Lian Natanyo, ayan, mega love shout out Lian. Mahal ko. Arnaldo do rap okay from Matab. Arnaldo do rap okay, they said like that. Arnaldo do rap. This one you have a big mansion, Elias.
Maria Lucin, kindly drop your link, lalabs. Maria Lucin, ayan. This Maria Lucin, road to grade 2 mga lalabs. Lablabin natin si Maria Lucin, ayan. Tapos na yung aking music. Anong nangyari? May music finish. Muntik na tayong... Ayan, Matab Haydari, nagbaba ng bahay, Matab. Tamsak from Arnaldo. Dan, ayan. Thank you, Arnaldo, sa iyong patamsak, lalabs. Good, you say tamsak, thank you. Jack, nagbaba ng bahay si Jack. Ayan. Matab Haydari, nagbaba ng bahay, Matab. Dan Pasukli, Jack. From Arnaldo Dorap, ayan. Mga lalab, please connect to Maria Lucin. Ayan, road to grade 2. Lady Coach Lalab, Migalab, shout out Lady Coach. Maria Lucin dan connected from the Mabi vlog. Maria Lucin, kindly return to the Mabi vlog. She already connected to your house, Lalab, Maria Lucin. Connect to the Mabi vlog, thank you. Ayan, Jack Pasukli na lang. Costuras Interesantes, Migalab, shout out Costuras. Lalabs, ayan, Ramadan Karim, thank you. Costuras Interesantes, Dan Pasukli. Arnaldo, kanina pa ako sa'yo, ayan. Wag na lang, lalabs, pansinin yan, hayaan nyo na lang si Arnaldo, ayan. Ayan, Jack, nagbaba ng kanyang bahay, Jack. Bumos kay Bumos from Maria Lucin. Ayan, thank you. Mga lalas, Maria Lucin, road to grade 2 po. Ayan, lalabin natin yung nakapin. Road to grade 2, 4 na lang. Ayan. 4 na lang po sa nakapin. 4 na lang. Matab Haydari, ayan, nagbaba ng bahay, Matab. Lady Coach Dan Dikit from the Mabi vlog. Ilyas, ayan, Ilyas po nagbaba ng bahay, Ilyas. Matab Haydari, nagbaba ng bahay. Maria Lucin, ayan. Maria Lucin and Costuras Interesantes, they are friends. Mga lalabs, yung nakapin road to grade 2, mga lalabs. Maria Lucin, ayan. Para na akong mahihibang. Lablabin natin nakapin, mga lalabs. Road to grade 2, ayan. Tatlo na lang po sa nakapin, mga lalabs. Tatlo na lang. Ayan. Mga lalabs, tatlo na lang po sa nakapin. Tatlo na lang. Ayan. Lablabin na po natin ang nakapin. Tatlo na lang, mga lalabs. Graduate na siya. Tatlo na lang, mga lalabs. Hindi ko na nga to.
Matab nagbaba ng bahay, matab. Ayan. Okay na naman. Ayan, matabay da rin nagbaba ng bahay, Mabi. Ayan, nagbaba ng bahay. Mga nalab, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalas. Mag-graduate na siya ng grade 2. FW Lutong Pinoy in Canada. Ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalab, isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Isa na lang po sa nakapin. Gagraduate na siya ng grade 2. Damabi Blagdan from Jack. Ayan. Maria Lucine Vlogs. Host have to live, keep safe. Ayan, thank you Life of Grizzly TV. Thank you so much, lalabs. Take care. Ayan, thank you so much. Maria Lucine, ayan, you know, grade 2. Custoras. In Maria Lucine, you are now grade 2. Ayan, thank you. Jack No Nagdan. Ayan. Ayan. Jack No Nagdan from Damabi. Ayan. Costuras Lalabs. Like, ayan. Thank you so much, Matab. Ayan, Matab, nagbaba ng bahay, Matab. Thanks, no problem, you're welcome. Costuras, ayan. Matab, nagbaba ng bahay, Matab, ayan. I give you extra banana, Costuras.
Julian, what's up? Hello, pingi naman jacket. Ayan, Julian, may jacket ka na. Jacket ka na, lalabs. Oo, nagulat man ako doon ay. Please connect on the pin mga lalabs. Julian, ayan. Min channel mo to lalabs. Palablab po na kapin mga lalabs. Kay Kusturas. Why like this, Kusturas? You drop my link. Oh my god, I didn't see. that's my link, Kusturas. Oh my goodness. Patay tayo dyan. Mapapalo tayo ni Lolo. Kusturas, when I check your... Kiniklik ko yung nakapin mga lalabs. Akin din yun. Binaba niya palang bahay yung bahay ko. Kusturas. That's my link. Why you drop my link? Kusturas. When I check your house because I put you on top. But when I click your link, that's my link. Kusturas. Drop your own link, lalab. Al-Hukamis. Ayan. Mga lalas, yung link na ni Kusturas sa akin yun eh. Pinan ko yung sarili kong Pinan ko yung sarili kong live. Nagulat ako. Nung clinic ko yung niya link. Ayan, sino ba yung pumasok kanina? Julian, ayan. Paayuda hos. Al-Hukamis. Alam ko malaki yung bahay mo eh. 197. Sige lang lalams. Sana si Julian. Matab. Ayan. Sukla na kita si sino ba yung pumasok kanina? Julian. Julian Otsab. Dapat kong gawin.
Yan, Julian, sukla na kita, Julian, ha? 158 pa lang pala yung ano mo. Bahay. Baby pa. Yan, Julian, utsab. Sa bahay mo ako, ha? Yan, Matab, nagbaba ng bahay. Nasuklian na kita, sino ba yung kanina? Julian, nasuklian na kita, lalaba. Mark Ian Swanner, ayan, nagbaba ng bahay. Julian, nandyan ka pa ba, Julian? Julian, baba ka ng bahay mo, lalabs. Wala no tupo. That one, Maria Lucine, your friend. Custoras, they drop my link. So that when I pin her, when I check that one, I saw that's my live. Maria Lucine, your friend. Matab Haydari, ayan, nagawa ng bahay, Matab. Julian, umalis ka na agad, lalabs. Pumasok ka lang. In mo na lang na maraming sa'yo. Ayan, Al-Hukaim, Hol Al-Hukamis. Nandyan pa ba si ano? Umalis na rin agad-agaran? Si Julian. Julian. Wala na si Julian. Malis na siya, 173 pa lang siya. Ayan, Mark Ian Swanner. Ayan, nagbaba ng bahay, Mark Ian. Mga lalabs, ayan, Bicula ng Oragon yung aking uploads pa. Like naman ako, mga lalabs. Bicula ng Oragon, ako rin yan. Ayan, Al-Hukamis. Sabay mo ako. Yan, sabay mo ako, lalabs. Vacation, swimming, enjoy life. Power of Love channel, mega love shout out. Power of Love, lalas, may jacket ka na. Ayan, Al-Hukims, dikit ko na to sa'yo, amso. Ang bilis naman matapos nung ano mo. Ayan, dinikit ko na sa'yo, Al-Hukamis. Di ba ako nakadikit yung main ko sa'yo? Check ko lang. Elias Clody, ayan, nagbaba ng bahay. Wala ng tao. Ayan, Al-Hukamis. Ayan, nakalimbang kita, lalabs, ha?
Yan, kalimbang ko na to, ano, Alhokamis. Ayan. Mga tabi ng baba ng bahay, Ilyas. Yan, pangalawang dikit. Alhokamis. Sa gabi't araw. Mark Swanner. Ay, naku, ang tagal ko lang nag-LS mga nalab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 6 hours na ako. Maria Lucine. Arawan mo. Yan, pangalawang dikit ko to sa yung ano, Alhokamis. Yan, Alhokamis, dikit na. Full watch. Mga dalas maya-maya ako po yung mag-out na. Ayan. Anong oras na ba? Mark Suarez na lang. Power of Love Channel. Ocean Worka Nakula, mega love shoutout Ocean. Ocean Lalabs, mega love shoutout. Hindi ko siya nakita. Ocean Lalab, mega love shoutout. Thank you sa pat likes. Ocean Lalabs. Thank you Lalabs, Ocean. Ocean, you still here? Ocean Warnacola, ayan. Ocean, thank you so much Lalab sa iyong pa-likes. How are you? Hakums, one dikit please, pasukli. Hakumis, pasuklian si Power of Love, ayan. Dan na sa'yo si Power of Love. Mark Swanner, nandyan ka pa, Mark? Hanap ko si Mark. Wala na si Mark. Mark, nandito ka pa ba, Mark? Maria Lucille Lalab, thank you. 8 million daw, may love shout out. Ayan. Delight din ang palatandaan dan. Ayan. Ang palatandaan dan. Salamat. Sweet Delight pala to. Delight din, salamat Lalabs. 8 million in downs, mega love shout out. 8 million, ayan. Maria Lucine. I connected host. Kylie, why you still awake? You're not sleep? Kylie? You're not sleep, Lalab. Why you're not sleep? DJ Ludsky, the best.
Kaya pala. See you later, good night. Ayan, good night, Kylie. Sleep well, loves. Barter na lang, Power of Love. Power of Love 5. Sangkay James, may love shoutout. Hello, host. Power of Love, meron kang 5. Ayan. Si Power of Love, dikit mo na yung 5. Dikit mo yung 5 sa akin, lalabs. Diyan mo itamsak sa sa live ko. Good news, the copyright claim on your video was released. Tesco Mobile. Ayan, Power of Love. Idikit mo na yung 5. Sangkay tusok. Salamat sa patumsot. Tusok mo, lalabs. Power of Love, nagbaba ng bahay. Power of Love. Mighty Hobby Channel pala to. Power of Love. Ayan. Sangkay James, malaki naman yung bahay nito ni Sangkay. Ang laki na rin naman ng bahay niya. Sangkay James. Ayan, Mata Bahay Dari, nagbaba ng bahay. Mark Swanner. Mark, baba mo yung bahay mo, Mark. Everyday support my YouTube channel, everybody. Disconnect to each other, NG. I promise I will connect tomorrow. Right now I don't have time. Ayan. Ian, Mark, Ian. Baba mo yung bahay mo, Mike. Mark Arada. Sangkay James, dan dikit para mabi-vlog. Sangkay James. Mark Ian, nandyan ka pa ba, Mark Ian? Swanner. Yung bahay mo, magbaba ka ng bahay. Ayaw mo magbaba, na lang tayo kay Power of Love. Nadikit mo na ba, lalabs? Tinamsak mo ba sa LS ko yung 5? Ayan, Power of Love. Sige, suklan na kita ngayon na. 5. Dali, nakadikit na post. Dati nakadikit na post. Dati? Sinisingil mo ko ngayon. Dati nakadikit na pala. Mighty Hobby Channel. Maria Lucine, hindi ako naningilos. Hindi, okay lang yun, lalas week lang. Tingnan ko kung nakadikit ako sa wait lang kasi may harang eh. Sayang nung harang napindot ko.
Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. Maria Lucin Lalams. Ala, overtime. Hindi bong roll, maya-maya mag-out na rin ako. Kailangan natin makasweldo ngayong May. Ayan. Kailangan ko na bong sweld makaipon ng pamasahe. Pauwi ng Philippines. Ayan. Kaya panay overtime si host. Kasi malapit na akong umuwi mga lalabs. Kaya panay overtime ako. Tulog na. Maya-maya matulog na ako. Tapusin ko lang to si Power of Love. Wait lang. Si Mark Ian, tinatawag ko kanina. Ang laki naman ng bahay niyan. Ni Mark Ian, malaking mansion. Sana all. Ayan. Ano to, pang 24/7 host? Shh, kapitbahay. Kamaingay. May tulog. Kapitbahay, wag mo ipagsabi lalabs, oy. Tayo lang nito nakakaalam. Tusok Dan Idol from TikTok Viral. Hello po sa lahat. TikTok Viral lalabs. Miguel Love, shout out. Ayan. Panay overtime zero, 30 second only guys. From TikTok Viral. Ayan. Kapitbahay lalabs, oy. Parang 7-Eleven lang yan, 24/7. Ayan. Ayan, Mighty. Hindi kita ng 5 Mighty, ha? For Power of Love. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, ha? Hindi ko lang kasing matapos yung Matab ay nagbaba ng Bybong's World. Ang hirap kumita ng pera, haha. Bong's World, hindi o nga. Kailangan mong pagpuyatan, paghirapan para lang makasweldo. Ayan. Kailangan sumildo ni host. Nag-iipon na ako ng pang-ticket mga lalams. May mga nagpalipad kanina. Ayan, nakaipon ng pangbili ng pangbili ng chocolates. May pambili na ako ng chocolate. Chocolates pa lang pero hindi pa ako nakabuo ng pang-ticket. Kawain dahil. Yan may tihabi. Pangalawang dikit to sa'yo may tihabi, ha? Ang muli. Arnaldo Lods. Huwag yun ang pansin si Arnaldo mga lalams. Si Arnaldo hindi na rin natutulog yan. Pangatlong dikit to lalabs, Mighty. Tikit mo na baka mapanis yung chocolate. Hindi. Pag napanis, kakainin ko na lang Bong's World. Sir Bong's World. Ay, ambot oy. Mahal kasi mga lalabs ang ticket. Yung ticket dito ang mahal oy.
Pangatlong dikit, ano, mighty. Uwi na ako, ano, Sir Bong's World. Mag-whitey na lang ako doon. Sa Pinas. Sa bahay na lang ako. Yan, ano, pangapat, mighty. Dikit na pala to. Nakadikit na rin pala yung iba kong alagad sa'yo. Sa pakpak yung upuan. Ay, nako. Kailangan mag-ipon. Kung hindi, di na makakauwi. TV ni Bonnie Arnaldo Durap. Dan. Ayan, TV ni Bonnie. TV ni Bonnie daw. TV ni Bonnie, Lalaw, salamat. Yung isa na lang. Mata by Dari, ayan. TV ni Bonnie, dan na si, ano. Kailangan natin kumita, mga lalams. Pasensyahan mo na si host. Julian Odsab, Bong's World, Dan. Ayan, Pulpak. JC Mendoza, Dan. Ano ba itong gagawin ko? Julian, nasuklan na kita kanina ha sa aking main channel, lalabs. Julian. Yan, last na to at ako yung mag-out na mga lalabs. Yan, doon ako 5 sa'yo, Power of Love. Hello ho, Sangkay James. Dan sa nakapin, ayan. TV Bonnie Bonnie, nagbaba ng bahay, ayan. Present Gallardo Ignacio Miguelab, shout out. Sangkay James, ayan, nagbaba ng bahay. Sangkay James. Hala, ayun na akong paalisin, mga lalabs. Julian, ayan. Tapusin ko na lang to si Julian, mga lalabs. Ako mag-8 na. Kamahal's Vlogs, ayan. Maria Lucine, ayan, mga lalabs.
After 15 minutes, mag-out na po ako mga lalabs. Kailangan ni Neos matulog. Umaga na dito, 7:45 na ng umaga. Wala pa akong tulog. Yan, dikit ko sa'yo Kamahals or Julian. Matulog ka na, bawal magkasakit. Ayan. Dan sa nakapin, ayan. Huwag naman lalams. Huwag naman tayong magkakasakit. Ayan. Daniski Vlog Dan from TV ni Buni. Ayan. Anong ginawa naman ni ni Nightbot? Ay. Ayan, may jacket ka na secret food. Huwag ka kasing magsalita ng mga, maglagay ng mga something ayaw ni ano yan. Ni Nightbot. Yung Nightbot ko, mga lalab salbahe. Salbahe yung aking Nightbot. Bicolana po ba kayo? Yes po. Bicolana po ako. Ayan. Ayan ako yan, si Bicolana ng Oragon. Secret Food Diary, Secret Food. Ayan. Lay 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 lele. Layla, Layla, Maria Lucine, Kamahals Vlog Dan Pulpak sa'yo. Ayan. Kamahals, pasuklian na lang si TikTok viral Dan na sa'yo. Ayan, Kamahals, nandito ako sa bahay mo uli. Ayan, Kamahals, din ako nagbakas sa'yo Kamahals ha, pero yung main, ayan. Julian, yung main mo iba. Kasi dito bisa binababa mo. Kanina kasi nag-main channel ako eh. Ayan. Mary Jean Rivera. Yan, may jacket ka na Mary Jean. May love shoutout. Ayan, Julian. Iba ba yung hindi mo to bahay, no? To Raymond, may love shout out. Hi host, may love shout out. Mary Jean Rivera Ninja One, ayan, may love shout out. Doraemon, nandyan pala si Doraemon eh. Secret Food, meron ka na pong jacket, di na siya, umalis na ata siya. Santos Mix Vlog, may love shoutout Santos. May jacket ka na Santos.
Santos, may jacket ka na? Min mo ba to, Santos? Madam Bells, mega love shout out. Saan kay James Vlog Dan? Ayan. Santos Mix Vlogs. Naka-main pala siya. Ilay. Madam Bells, mega love shout out. Thank you po from Santos Mix Vlogs. Thank you po, host. Ayan, salamat na, loves. Wala pa na tayo nito makakalis. Nag 14,000 pa. Overtime na tayo. Doraemon, sang kay James Vlog Dan. Ayan. TikTok viral dan from TV ni Bonnie. Ayan. Ayan, Santos Mix Vlog. Ang baba ng bahay. Iba pala yung binababa mo. TV ni Bonnie o TW, ayan. $13 million in the house, Miguel love shout out. 13 million, ayan. Alis mo na ako working, ayan. Sige po, Sir Bongs World, mag-ingat ka po. Ayan mga lalabs. Balik na lang po kayo ulit bukas kasi ako po'y matutulog na, 7:50 na ng umaga dito sa UAE. Delhi, Miguel love shout out. Mga lalas, hindi na ako makakaalis nito. Kailangan ko rin pong matulog. Nag-start ako ng LS ko is 5:30, ayan, Pinas time, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, magsi 7 hours na ako mga lalabs. Magsi 7 hours na po akong naka-LS. Mga lalabs, bukas na lang po uli. Ang start po ng LS ko is 5:30 AM. Everyday po yan, Pinas time. Ayan. Antok na ako mga lalabs. Kailangan na ni host matulog. Ayan. Mga lalabs, bukas na lang po uli. Ayan, see you tomorrow everyone. Haba pala LS mo, host. O lalabs, nag-start ako is 5:30. Ayan. 5:30 Pinas time. Anong oras na ngayon sa Pinas? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, magi-11 na. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, magsi 7 hours na ako mga lalabs na ka-LS. Natulog na ako mga lalabs. Bukas na lang po uli everyone. Thank you so much everyone. See you tomorrow. Ayan. Ang LS ko po everyday is 5:30 AM. Ayan, Philippine time. Ingat po. Ayan, see you tomorrow everyone mga lalas. Abangan nyo ko bukas mga lalas 5:30 ng umaga. Ayan, naka-LS na ako nyan. Depende sa tao. Pag maraming tao, hindi ako agad-agad nag-out. Ngayon madaming tao kaya inabot ako ng yan magsi 7 hours na. Sige mga lalab, see you tomorrow everyone. Thank you so much. God bless us all. Bye bye.